kanya, di ba? Ayan, joke lang. Ayan, shout out rin sa mga, ayan, so nakalive na po tayo mga masters sa lahat ng mga OFW leaders natin dyan or mga hovers. Ayan, sa YouTube daw tayo nakalive. Ayan, sa mga hindi makapasok sa Zoom, mag-YouTube po tayo para social. Di ba? Kung maka-YouTube po tayo, mag-YouTube na po tayo kung hindi po tayo makapasok sa Zoom. Ayan, so pakashare na po ng link natin kasi Marami talaga tayong matutunan ngayon. Ayan, so... Picture? Ikaw? Ayan, so mamaya na. Mamaya na lang. Mamaya tayong mag-picture pagkatapos ng training natin, di ba? Ayan, sa so, lahat ng mga nasa likod dyan. Okay lang, pakiupuan yung mga ano, yung mga na bubulol na chair. At paki-arrange po. Okay lang po ba? Ayan, so. Ayan, nag-nalilito kung saan saan cellphone ko kukunin. Ayan, so excited na bang lahat? Why parang inaantok na? Hindi pa nagsisimula. Kasi anong inaantok dito? Ayan, may mga OFW leaders ba tayo dito? Ayan, hi po sa iyo, partner? Ayan, so grabe, nag-for good na si partner. Napaka-fresh pa at napakaganda. Ayan, so ano pong Ayan, shout out kay partner uh, Lina na OFW at ngayon nandito na kasama namin. Ayan, sa so palakpakan naman natin. Ayan, so grabe, napaka-blooming talaga ni partners. Kung kayo, uh, kayo mag-forgo na dito sa Pinas, magiging blooming din kayo. Ayan, shout out din kay partner Marilyn. Grabe, napaka-sexy ni partner Marilyn. At napaka-blooming. Ayan, sa so palakpakan natin mga OFW leaders natin dyan. Ayan, kay partner... LC. Ayan, so grabe. Blooming. Bakit mas blooming pa yung mga OFW kaysa mga full-timers natin? Napaka-blooming ng mga OFW. Ayan, kay partner. Kay partner, Lilet, Ayan, so grabe. Guys, kung kayo mag-forgo dito sa Pinas, grabe. Kasing ganda kayo ng mga OFW leaders na nandito. Napaka-blooming talaga. Ayan, so... Ayan, so ini minutes na nangyayas, magsisimula na yung trainings natin. Kaya sa lahat ng mga OFW leaders natin dyan at mga hubbers natin jan, sa pinasa ayan, so hintay-hintay na lang kasi grabe, magsisimula na tayo. Ayan, shoutout kay Mary Chris Cagnetti. Ayan, shoutout po sa iyo, upline. Shoutout din po sa... Ayan, so shoutout kay Armando Tres Fuentes at kay Alice Cruz from Oman. Ayan, so shoutout po sa dyan, mga uplines. At chat out po sa buong team Infinite League Worldwide. Ayan, so grabe Napaka-pogi daw. Siyempre nagmana sa upline. Ayan, so, ayan, so magbabagsak na tayo ng house rules. Okay lang ba? So dapat, ayan, so dapat nakangiti ka. So okay lang ba nakangiti kahit naka face mask? Yung cute eyes nyo, cute eyes. Gusto ko makita yung mga cute eyes nyo. Ayan, so eye bags. Okay lang eye bags. Yayaman naman tayo dito, di ba? Ayan, so, ayan, so, cute eyes nga, cute eyes. Yung mga cute eyes dito. Ayan, so, hindi mag-participate. Hindi, ayaman. Uh, hindi, uh, ayan, yeah, Charis. lang. Ayan, so, cute eyes po, cute eyes. Ayan, so, ayan, so, hindi po ako makasali dyan. Ayan, so, grabe. As, uh, Siyempre, pangalawa pong uh, house rules, dapat po, uh, naka, naka on cam lalo-lalo na sa mga OFW leaders natin at mga hubbers na nasa kanil kanilang mga hub. Ayan, so mag po tayo, lalong-lalo na pag full-timers tayo. Ayan, so thank you. At syempre, dapat rin nakafocus. Ayan, so dapat focus tayo sa training natin kasi baka ito na lang yung kulang, lalo-lalo na sa mga bago, ito na lang yung kulang para makapag-direct kayo at makapagpalaki rin ng grupo. Ayan, tama ba? Ayan, so syempre, sa mga nandito sa seminar room, konti lang nung nagdala ng notebook, ano? Ayan, so marami daw, grabe marami daw, sabi ni partner. At syempre, sa lahat ng mga nasa, nasa hub at lalong lalo na pag OFW ka, mas mainam po na magsulat tayo kasi syempre, para pag nakalimutan po natin, pwede po nating balikan. Tama ba? Yes. Syempre, ayan, so yes daw, sabi ni Upline Marilyn. Ayan, so syempre, a house truth din na, na pag, ano, pag nasa Zoom tayo, Siyempre, iwasan natin yung makipag-chikahan sa katabi kasi wala tayong 1-5 dyan. Tama ba? Ayan, so nangihina sila kasi so, dito nangihina dito sa seminar room. Ayan, so ayan, so okay lang po ba na hindi mo natin kausapin yung mga katabi natin? Ayan, so napaka-yes talaga at napakalaki talaga ng yes. Ayan, sa so, Zoom, okay lang po ba na wag mo natin kausapin yung mga katabi natin? Ayan, so Ayan, so... Ayan, so ready na ba kayong lahat? Ay, yeah. eh, mga OFW leaders natin, okay, ready na po ba, ba kayong lahat? Ayan, so grabe. Napaka ano talaga. Ayan, so habang naghihintay tayo ng... Uh, Pasko daw. Ayan, so Pasko daw. Ayan, so syempre, naghihintay tayo sa tamang oras at sa tamang panahon. Di ba, hindi tayo magpadalos, saras sa ka baka masaktan tayo. Yan, shoutout rin sa lahat ng mga hubbers natin dyan, mapapasigman or kahit saang lupalop ng Pilipinas. Ayan, so, hi po sa inyo. mag ingat po kayo dyan at don't forget to take our mangosteen. Ayan, so... Ayan, so, ready na ba? Diba? Ayan, so, grabe, ready na nga ating uh, speaker. Ayan, so, ready ba diba kayong lahat? Yeah. Ready ba diba kayong lahat? Yeah. Ayan, so, grabe at... Kung ready na kayo lahat ng mga partners natin nasa Zoom, pakireact na po ng heart kasi ititiap na po natin yung pinakagwapo nating speaker. Ayan, so grabe, sa lahat ng mga security guard dyan, makaka talaga kayo dito at grabe, uh, ma-inspired kayo. Dati lang itong uh, security guard at ngayon isa sa may pinakamalaking grupo under ng UEI at naging millionaire circle na rin. At grabe, uh, isa rin sa pinakamalupit na speaker natin ngayon. Ayan, so bigyan natin ng milyong-milyong palakpak para kay Master! Ryan Quinte! Yun, malupit. Gwapo ba si Angel? Maganda rin, no? Ano ba? Gwapo ba? Maganda. Ayan, palapakan niya naman si Angel. Grabe, no? Um... Sobrang dami nyo, no? Rain or shine. Malakas ba yung ulan sa labas? Meron pa ako nakita dito kanina, eh, tumatakbo, basang-basa. Nagpaalam, sabi, ah, pwede ba pumasok dyan? Siyempre naman, kasi gusto mong umaman. Palakpakan natin yan. Basang-basa talaga, eh. Sino yung basang-basa dyan? Ayan, grabe, nagtatakbuhan sila kanina. Nakita ko sa labas, eh. So, grabe, no? ah uh, dito sa business natin, lalo na dito sa Tau Elevate, no? Rain or shine. Tama ba? Sino naman yung mga hindi nabasa? Yang kasi kayo yung mga maaga dumating. <laughs> yung mga huli, yun yung nabasa kasi nag -ulan. Okay, so anyway, uh, regardless kung nauna ka o nahuli ka, basta dito ka, sigurado yayamang ka sa Tao Elevate. Okay, so shout out din sa mga OFW natin dyan, na mga business partners. Ayan, syempre may nag-chat sa akin ka na, nagpapa-shoutout si Angel Kim. Yan, from FMI bayan FMI? Palakpakan natin yan. Okay, and then shout out din sa buong grupo ko, Quantum Eagle International. Palakpakan natin. Galactic Eagle International at saka yung aking mother team, Spiral International. Palakpakan natin. Okay. So, kamusta po kayo? Ayan. Sino yung ngayon lang ako nakita? Sige. Yung ngayon lang naka-attend ng training ko. Ayan. Kayo? Sigurado? Sige, yung totoo. Yung kay ngayon lang ako nakita. Yan, okay. So 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. <laughs> Hindi, mga pito sila. So palakpakan natin. Yan sa mga nasa Zoom, no? Uh, sa mga ngayon lang ako nakita. So maganda magpakilala po ako sa inyo para maganda yung connection natin. Okay ba 'yon? Okay ba 'yon? So ang galing kasi ng speaker ay nasa galing ng audience. Tama ba? Kaya kailangan nakikinig po tayo. Tapos gusto ko nakatingin kayo sa aking mata. Yan, look at my eyes. Ayan, so hi-hypnotize mo, no? Hindi. Um, gusto ko nakatingin kayo, nakapokus kayo para lahat ng sasabihin ko ma-absorb uh, -ma, ma -absorb nyo. Okay ba yun? Okay, so maganda may connection tayo. Magpakilala ko. So pangalan ko po is James Ryan Quinte. Hello? Ayan, nakalagay lang po doon Ryan Quinte, di ba, sa poster. Nakita nyo? Pero may James talaga ako. Pag nandito ako sa kitna, binabanggit ko yung James pero hindi ko na ginagamit kasi pang foreigner ang dating eh. 'Di ba pag ginamit ko pa baka 'di ba Ryan foreigner nan dating. 'Di ba? Tapos James pa, 'di ba? Mukha ng foreigner no, Mustisong Aprikano. Yan palakpakan natin. <laughs> ah, 'Di ba kasi pagka Aprikano, 'di ba, ang natural na kulay nila is black, 'di ba? Pag moreno, yan medyo mestizo yan. Kaya palakpakan natin yan. Ayan, dati po akong security guard sa Philippine Congress. Sino dito yung guardia? Dating guardia. Walang guardia dito. Ayan, sorry. Apply, guardia lang ako ng aking minamahal. Oh! So, sinong guardia? Wala. Oh, dati po akong guardia sa Philippine Congress at na-involve po ako sa ganitong klaseng negosyo way back 2015. Ah, new blood po ako sa network marketing. At syempre, nung una, katulad nyo rin, sino dito yung may mga duda? yung mga yung mga hindi yung mga negative sa ganitong klaseng negosyo. Okay, ako po before is negative. No, pero ngayon positive na positive na sa Tao Elevate. Palakpakan natin. Kasi most of the time no, lahat ng mga sumasali na na invite dito no, no na share ng opportunity negative nung umpisa. Tama ba? Pero ako naniniwala kapag nung, nung umpisa negative ka, tapos na positive ka na grabe yung pundasyon mo dito hindi ka talaga mauhugot dito sa multi-level marketing Kaya palakpakan mo sarili mo <laughs> E eh, paano naman po upline yung mga positive na talaga 'di ba so i sustain mo lang yung pagiging positive mo attend ka lang lagi ng mga training para at least 'di ba mas sustain mo at talagang yayaman ka sa Tau Elevate palakpakan mo okay so lahat po tayo syempre, Umaattend tayo every Tuesday. Sino dito 'yung every Tuesday na attend talaga ng NLO New Leaders Orientation? Yung iba hindi na attend. So kailangan kasi lagi tayong umaattend. No? Kasi kung mapapansin niyo, ang business natin is more on uh, ah pa pala ano kumbaga patibayan, tama ba? No? Kapag ka matindi ang pundasyon mo dito, 'yung malalim 'yung pundasyon mo, sigurado hindi ka mabubuwal. Tama, marami po kasi na nawawala sa ganitong klasing uh, industriya, lalo-lalo na dito sa Tau Elevate. Maraming nawawala dito because kulang sila sa training. Tama? Or hindi umaatin ng training. Tama? Yung tipong uh, nalulobat, no? kasi pag nalobat ka, ang tawag doon burnout. Pag na burn out ka, magkakaroon ka ng motivational dip. Pag sinabing motivational dip, yun yung, yung, yung motivation mo, nag ano na, nagpo-fall down na. Tama ba? Ah, oh, kaya kapag ka, hindi ka umatin ng mga training katulad ng mga ganitong NLO training, wala, mawawala ka talaga dito. Tama? Kasi ano eh, bumabagsak yung motivation mo. At kapag bumagsak ang motivation mo, nag, talagang nag-dip na talaga, hang hirap umahon. Tama ba? Para mas maganda talaga every Tuesday, no? Maganda talaga yung pag, pag uh, dip ng pag-fall down ng motivation mo, mas maganda na Diba yung pang isang linggo lang kasi minsang bumabagsak, 'di ba? Ngayon, atin ka ulit ng training para ikaw ay ma-recharge ulit. Tama ba? O, katulad nyan. Ah, ang tao kasi parang cellphone. Sino dito yung may cellphone? Taas ang kamay. Ah, sino yung wala? <laughs> ah, sino yung walang pakeelang <laughs> hindi nagtaas. <laughs> okay, so cellphone 'di ba nalolobat. Kaka-dot-dot, kakagamit, 'di ba? Nalolobat 'yan. Tama? At ng cellphone, meron charger. Di ba? Ano yung charger? Yung sinasaksak, di ba? Pag may charger ka, mat matcha-charge mo ba yung cellphone? Yes, no? Pero, hindi pa rin kasi bakit walang kuryente? Di ba? Kailangan isaksak mo sa outlet para mag-charge. Tama ba? Okay. Ganun din dito sa business natin, meron din tayong charger. Ang charger natin is NLO. New leader. sabi nga, new leaders orientation. Okay, ito yung charger natin. No, at siyempre, itong NLO na to, no, yung yung outlet natin, ito ito po yon yung UEI at saka yung Tau Elevate. Kaya palakpakan po natin yan. Kompleto tayo eh. Tama, kasi we value, we value your uh, we, val we value you. Binabalue namin kayo kasi bakit? Gusto namin na habang tinatahak niyo yung success niyo dito, tinatahak niyo yung malaking pangarap niyo dito, gusto namin na every week kayo na re-recharge. Nasa sayo na lang kung ikaw ay magpapasaksak sa outlet. Tama ba? So, kailangan umaaten ka. Lalo-lalo na sa mga nasa Zoom, nasa live, mga OFW, kailangan umaaten ka every week. Kasi itong, itong training na to, ito yung mag recharge sa'yo para ma-energize ka ulit no, dito sa paggawa mo ng negosyo natin. Tama ba? Okay. At siyempre, kaya naman kayo, may ano tayo, prop? Yung pan panulat natin. May whiteboard marker tayo, prop, Well. Ayan. So, siyempre, kaya naman po tayo uma ng training kasi meron tayong uh, napaka-importante na meron tayong talagang ginugusto na makuha. Tama ba? Kasi kung wala kayong ginugusto na makuha dito sa business natin, hindi ka naman attend dito eh. Tama ba? Hindi ka tatagal dito. Iyan sa mga OFWs natin dyan. Hindi ka tatagal. Possible, sabihin mo sa sarili mo, ayoko na, ang hirap. Tama ba? Sino ba yung mga nahihirapan dito sa negosyo natin? Dasang kamay. Sige po, amin. Mm -hmm. Normal po yan na nahihirapan ka. Kasi nga, sa pagkuhan ng success, sa pagku para umaman, mahirap. Tama? Mahirap umaman. Tama? Pero, mas mahirap maging mahirap. Kaya kailangan, kung maghihirap ka man lang din naman, dapat doon na sa pagyaman. No? Kasi kung hindi mo, kung, kung maghihirap ka para maghirap, habang buhay ka mahirap, kawawa ka naman. Tama? At ang malupit pa dito, ang mapapamana mo sa mga anak mo, sa next generation mo, is kahirapan. Tama ba? Ano mas masarap ipamana? Yung kayamanan o yung kahirapan? Marami nagsasabi, ayaw kong yumaman. Di ba? May mga ganyan. May mga kakilala ba kayo na nagsasabi na ayaw niya yung O yung minsan pagka basag na basag ka, no? yung, yung basag na basag, down na down ka, sasabi mo na lang, ayoko na yung <laughs> Ang hirap pala. O ba? Diba? May mga kakilala ba kayong ganon? Kung mahirap yung mas mahirap maging mahirap. Tama? So lahat tayo, kaya naman tayo umaattend every week at kaya tayo nagkukumahog, lagi tayo nag-aaral sa negosyo, lagi natin, lagi, alam mo yun, yung lagi tayong nagpapakabisi, lagi tayo nakikinig sa mga mentors, sa mga apply, sa mga speakers, di ba? Kasi bakit? At isa lang naman ang dahilan eh. Iba-iba kayo, ng, iba -iba kayo ng paraan, iba-iba kayo ng style, iba-iba kayo ng dahilan, or deepest reason yun, iba-iba, pero iisa lang ang gusto nyo makuha. Yun eh, yung tinatawag na Dreams. Everybody say dreams. Okay. Yan yung gusto nyo makuha. Tama ba? Pangarap sa Tagalog. Walang taong walang pangarap. Ang taong walang pangarap, naku, delikado yun. Ha? Ah, panahiga na lang yon. Tama? So, Kung baga yung nag exist ka sa mundo, nawala lang. Di ba? Kaya tayo nagkukumahog, nagtatrabaho, yung mga empleyado dyan, nagtatrabaho, nagne-network, nagbe-business, kasi we have dreams. At hindi lang basta-basta na pangarap. Alam mo, before, nung nawala ka pa sa ganitong klaseng negosyo, ikaw ay, ang pangarap mo, maliit lang. Yung gusto mo lang, kumain ng dalawang beses sa isang araw, magkaroon ng anak, pamilya. Di ba? Yung maitawid sa pag-aaral, yung mga anak. Di ba ganun yung ating pangarap? Yaman, lalo na mga OFW. Maliit lang dati ang pangarap natin eh. Tama? Pero because of this opportunity, tao elevate, so lumalaki yung pangarap natin. Kasi bakit tinuturuan namin kayo na mapataas 'yung inyong mental wallet? Ano ba 'yung mental wallet? 'Yun po 'yung kapasidad ng ating utak. Tama kaya sabi nga eh, kung gusto mong yumaman dito sa ganitong klaseng industriya, dapat lawakan mo 'yung mental wallet mo. Kung dati sanay ka lang 20,000 ang kinikita mo, sanay ka ganun ka lang, okay lang sa iyo. Ngayon dapat hindi, dapat 100,000, 200,000, 300,000 per month ang iyong utak. Hindi lang 300,000 hanggang 1 million. Kaya palakpakan mo yan. Dito, pinapataas natin yung mental wallet natin. So ngayon, yung dreams natin, big, malaki. Ano ba yung mga pangarap natin sa buhay? Bakit ba tayo nagkukumahog? Bakit ba tayo humahataw? Bakit ba tayo nagnenetwork? Because of big dreams. Ano ba yung mga pangarap? Taas ang kamay. Sino dito may mga pangarap? Ano yung mga pangarap nyo? Uh, magmagbigay magbigay kayo ng mga sample car, di ba? Bahay. Lu yun, asawa, pwede. Oh, pero di, sa ngayon, pag mag-aasawa ka, wala kang pera nga nga. Di ba? Imaginin mo, mag asawa ka, wala kang kapera-pera. Pag nabuntis mo yan, patay ka. Di ba? Tapos si Sarian pa nga nga. Di ba? Oh, hindi pwede mag asawa ka, wala kang pera. Tama? E tapos yung mapapang-asawa mo pa, di ba? Diba? Be, pabili naman, be. Han, bili mo naman ako na. Si Billy, ano, paano nga yun yan? Paano mo ma makukuha yung ano? Pero asawa, kasama yan sa pangarap. Travel, ano pa? Savings, lupa. Oo, oh, nandun na nga. Kasi pag walang lupa, may bahay lang. Paano yun? Nakanutang. <laughs> di ba? O, oh, panagpaganyo. O, oh, ano pa? Business. O, oh, ano pa? Investment. Lahat. Properties. Di ba? Yan yung mga pangarap mo sa buhay. Kaya ka nandyan ngayon. Tama? Kaya ikaw OFW, humahataw ka. Nakikinig ka kasi may pangarap ka. Tama? At syempre, sa pagkuha ng pangarap, may requirements. In every, in every once, no? lahat ng gusto mo sa mundo, laging may requirements. Gusto mo mag-asawa, di ba? Kailangan mo ng babae. <laughs> requirements yun, tama? Di ba? Kasi pag magka -ano, ng, ng babae, paano ka mag-asawa? Gusto mo magkaroon ng anak, kailangan ng babae, tama? Oh. Gusto mo magkaroon ng anak, kailangan may pera ka, di ba? Oh. So lahat ng bagay ng pangarap mo na malaki, may requirements yan. Ano ang requirements? Ang requirements po niyan is pera. Tama? Kasi pag wala kang pera, di ka makabili ng pangarap mo. Makabili ka ba ng savings? Ay, makabili ng savings. Makasavings ka ba pag wala kang pera? Makabili ka ba ng kotse? Makabili ka ba ng bahay, lupa? Makabili ka ng asawa? <laughs> Yung asawa hindi naman binibilihan. Tama, dumarating yan. Kaya nga dapat, habang hindi pa dumarating, gawin mo na yung, yung, yung kumita ng malaking pera para pag nag ka na, bonggang-bongga, di ba? Pag nag-honeymoon kayo doon sa London, ah, sa Hong Kong, ihi kayo sa Singapore. <laughs> ah, di ba? Ah, oh, di ba? So, kailangan, may pera ka. At syempre, kung malaking pangarap, syempre, dapat malaki rin yung pera mo. <laughs> di ba? Makabili ka ba ng car kapag 100,000 lang pera mo? Hindi, di ba? Oh, most most of the time sa sa, sa yung pag nag nagano ka, nag, nagre-retire ka, di ba? May may pension, di ba? Kumabot lang yan 200,000, makabili ba ng car? Ah, uh, di ba? Oh, maliit lang na car, no, second hand pa, yung tag 100,000, di ba? Tapos bukas karag-karag na siya, di ba? <laughs> oh. So kailangan natin ng malaking pera. Okay, ngayon ano ang requirements para magkapera ka? Simple lang naman ang requirements eh para magkapera ka. Kailangan mo lang dito sa business natin magkaroon ka ng tinatawag na network. Everybody say network. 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 Ano ano ba 'yan? Uh, Appline Ryan. Yan ba yung Smart, Globe, Sun, TNT, TM? No, hindi po 'yun. <laughs> Sabi isa. Hindi po 'yun ah, hindi po. Ang network po, ito po yung dami ng tao sa organization mo grupo tama parang ganito di ba ang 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 disenyo ng negosyo natin is ganito di ba ikaw to tama may lab ka may rica right di ba dumami to naging 1000 ito dumami naging 1000 okay kikita ka ba yes kasi bakit 1000 sa left 1000 sa right magmatch 1000 times 1.5 magkano 1.5 million. Tanong, makabili ba yan ng pangarap? Makabili na sa sakyan yan. Makabili ba ng bahay lupa? Yes, maliit lang. Diba? Magkaroon ka ba ng properties niyan? Yes. Magka-savings ka ba? Yes. Pwede ka na ba mag-asawa? Hindi pa. <laughs> Kasi 1.5 pa lang yan. Tama? So, yun yung tinatawag na network. Ngayon, kung gusto mo ng malaking pera, kailangan mo ng malaking network. Big network ang kailangan mong i-build dito. Tama? Oh, paano ka magkakaroon ng network? No? ano anong requirements para magkaroon ka ng network? Unang-una, ang requirements para magkaroon ka ng network dapat present ka. <laughs> ikaw dapat. Walang walang ibang gagawa ng network mo dito, walang iba kundi ikaw. Si-apply mo ba? Si downline mo ba? Si downline mo, katulong mo yan. Si apply mo, katulong mo yan. Si crossline mo, katulong mo yan. Mentor mo, katulong mo yan. Pero ang gagawa ng network mo, walang iba kundi, ano ako? Okay. Ano sina? Ikaw. Di ba? Kasi ikaw yan eh. Na? So since ikaw ang gagawa ng network, ang pag-uusapan natin dito, ikaw. Hindi yung upline mo, hindi yung downline mo, hindi yung crossline mo, hindi ako. Ang pag-uusapan natin, ikaw. Kaya lahat ng matututunan mo dito, ito is para sa'yo. Kung masaktan ka man, okay lang yan kasi para sa'yo yun. Kung minsan tinatamaan ka, sa para sa'yo. Tama ba? Okay. So since ikaw ang gagawa ng network mo dito, so dapat meron kang ia adapt na salitang ano yung salitang kailangan mong matanggap? Yung salitang change. Kailangan magbabago ka. Tama? Kasi kung gusto mong mabago ang buhay mo, dapat may baguhin ka sa ginagawa mo. Sabi nga, for things to change, you have to change. Hindi mababago ang buhay mo pag ikaw mismo hindi ka nagbago. Ano yung mga dapat mong baguhin dito? Una, kailangan mong baguhin yung tinatawag na skill set. Everybody say skill set. At saka yung mindset. Everybody say mindset. Okay. So, kailangan baguhin mo to. Change your mindset. Change your skill set. But, you will focus on mindset. Because mindset is 85% and skill set is 15%. So, magpupokus ka sa changing your mindset. Tama? Kasi, ang utak natin, ang mindset natin, kailangan nakadesenyo yan sa pagyaman. Hindi pwede yung mindset mo is pahirap. Kailangan payaman. Tama ba? So, kailangan mo mag-change. Change your mindset. Sabi mo sa katabi mo, change your mindset. Okay. Ano-ano ba yung mga dapat mong baguhin sa mindset? Under the mindset. No? Under the mindset. Oh, ngayon, so anyway, welcome to New Leaders Orientation. Palakpakan po natin yan. Um, under the mindset, sa mindset natin, meron tayong dapat tanggalin. Meron din tayong dapat i-improve. Kailangan tanggapin mo na meron kang tatanggalin dito sa mindset mo at meron ka rin dapat i-improve. Ano 'yon? Una, doubt and fear, remove your doubt uh, ano, tanggalin mo yung doubt and fear. Ano ba yung doubt? Duda. Tama, normal yung duda sa tao, tama ba? Kasi tao ka eh. Kung hindi ka nagdududa, ako delikado yan. Tama, baka hindi ka na tao. Di ba? Yung duda normal. Tama? Wala ka pa sa ganitong klasing industriya, marami ng duda sa sarili mo. Marami ka ng pagdududa na pinagdaanan. Tama ba yon? Sino dito yung mga nag-apply ng pagiging empleyado before? O, di ba? Nung, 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 ba? Diba, nung tinawagan ka, sabi, first interview, di ba? Parang, di ba, duda ka? Parang, hindi mo kaya eh. Tama? Tapos sumasakay ka ng jeep. Parang hindi ko kaya. Bumaba ka ng jeep. Parang hindi ko kaya. <laughs> yung malapit ka na, di ba? Kasi na-experience ko po yan na mag-apply before. Ako puno-puno ng duda before. Nung ako'y nag ako, nung ako naga apply pa ng trabaho. Papasok pa lang sa pinto. Parang hindi ko kaya. Sir, ikaw na sir. Sabi sa akin nung ano nung no, stop. Sir, ikaw na sir. Next. Habang lumalakad ako, iniisip ko parang hindi ko kaya. Pag-upo ko parang hindi ko kaya pag-interview. So, unang tanong pa lang, Ah, eh? I? O? u Hindi ako natanggap kasi bakit? Wala eh. Tinamaan na ko kagad ng duda sa sarili ko. Tama? Sa business natin, ganun din. Once na ikaw tinamaan ng duda, normal. Normal na magduda ka sa umpisa. Yung maglalabas ka ng 8,980 mo na puhunan para maging reseller ka, nagduda ka, parang ayaw mo ilabas. Sa mga OFW dyan, parang ayaw mo ipadala. Kasi bakit? Ang tawag doon duda, nagdududa ka sa, sa, negosyo natin, nagdududa ka sa tao na nag nagi invite sa iyo. Normal 'yon. Tama, ang hindi normal yung pinapatagal mo siya sa sarili mo. Kasi duda is a dream stealer. Tama, nanakawin yan yung pangarap mo. Kaya kung ikaw, 'di ba, nag-uumpisa ka ng mangarap, grabe no, nung sumali ka, wow, ito na. Ito na yung magpapabago ng buhay ko. 8,980, murang-mura. Ito na yung opportunity. Tapos hawak-hawak mo na yung package, di ba? Yakap-yakap mo. Tapos pauwi ka na sa bahay nyo. Habang lumalayo ka na sa office ng Tau Elevate, ito na yung nangyayari. No? So, Totoo kaya to? <laughs> Parang nabudol-budol ako. <laughs> di ba? May mga ganong factor eh. No, pag uwi mo sa bahay nyo, tapos nakita mo pa nanay mo. Nak, ano yan dala mo? Nay, ito na yung magpapayaman sa atin. Naku, na-scam ka! Sabi ng nanay mo, di ba? Oh, edi ikaw ikaw naman duda ka na. Imbis na hahataw ka, hindi ka hahataw kasi bakit? Meron kang duda. Yung duda no, nakakapag-paralyze po 'yan ng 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 tao. Yung tipong gusto mo nang humata, gusto mong gawin yung business pero dahil sa duda ka, hindi ka makagalaw, hindi mo magawa kasi bakit? Tinatamaan ka ng duda. Mas mas malakas ang duda mo, no? Kaysa sa paniniwala mo na gusto mong yumaman dito. Kaya dapat, anong dapat? Tanggalin mo yung duda mo kasi hindi nakakatulong yan. Yan is a dream stealer. Tama? Sino po yung may mga duda pa dito hanggang ngayon? Taas ang kamay. Sige, totoo. Amin po kayo. Ayan, may duda pa, no? Sige po. Sige pa. Sige, taas, taas. Isa. Sino pa? Una na. Lahat kayo sigurado na. Oh. Sa mga nagdududa pa, pagdudahan mo yung duda mo. Kasi bakit yan? Duda mo na yan, hindi yan makakatulong sa pag-asenso mo dito sa Tau Elevate kaya dapat tanggalin 'yan. Tama ba? Oh, ngayon, ano pa yung mga yung mga bagay na dapat mong tanggalin yung fear. Takot sa Tagalog. Kailangan mong tanggalin yung takot. Bakit ka ba, itong tanong, bakit ka ba natatakot? Kasi naumpisahan ka ng duda eh, kaya takot ka ngayon. Tama? Normal lang naman na matakot kasi tao ka. Normal 'yan sa umpisa, pero The moment na sumali ka na sa ganitong klaseng industriya, ganitong klaseng negosyo, tao elevate, dapat eventually, no, have, along your journey, dapat kinukonquire mo yung takot. Kasi hindi po yan makakatulong. Dream stealer din po yan. Nanakawan ka ng pangarap. Yung tipong gustong-gusto mo ng umyumaman, gustong-gusto mo ng umasenso, pero ikaw, dahil sa takot mo, hindi mo magawa. Tama ba? Okay, ano ba yung mga fear na meron tayo unang-una yung fear of rejection everybody say fear of rejection, fear of rejection. yan po yung unang-unang kinakatakutan that's why maraming gustong sumali sa atin maraming gustong yumaman maraming gustong maging uh, reseller ng tao Elevate because of fear of rejection umaayaw yung hindi pa nga nasusubukan inaayawan na kaya sa mga nanonood po sa akin dyan ngayon sa Zoom at sa live na hindi pa member so yan ang dahilan kung bakit ayaw mo sumali. Because of the fear of rejection. At minsan nga kahit kasali ka na eh. Di ba? Takot kang ma-reject. Tama? Ano ba yung re reject? Yung tipong hindi ka, hindi ka, you know, hindi pumayag. Tama? O ano ba yung mga uh, klase ng rejection? Oh, ito, sample na lang. Rejection. Wala ka pa sa business natin marami ng rejection na, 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 tatamasa, na, na nararanasan. Tama, wala ka pa sa tao elevate before. Di ba? Ano yon? Humingi ka sa nanay mo na limang piso, hindi ka naman binigyan. Anong tawag doon? Rejection. Di ba pag pumara ka ng jeep, para, hindi ka pinagparaan, eh gusto mo sumakay doon, ang tanong, magtatampo ka ba doon sa jeep? Ano ba yan? Di na naman ako pinasakay neto. Pwede ba yon? Hindi, di ba? Sign of rejection po yon. Tama, kasi Lagi mong tatandaan, wala ka pa sa business, marami ng rejection. Pero bakit nung dito ka na sa negosyo natin, bigla kang natakot na sa rejection? Tama? Di ba yung mga lalaki, pag naliligaw ka na babae, eh, di ba binasted ka, anong tawag doon? Nung nireject ka, nagpakamatay ka ba? Hindi naman, di ba? Nandiyan ka pa rin eh. Di ba? So, ibig sabihin, rejection is part of our life. Since rejection is part of our life, rejection is part of our business. Marireject ka talaga dito. Kasi bakit? Our business is a rejection business. Tama? Marireject ka. Sino dito yung ayaw ma-reject? Taas ang kamay. Uh, taas ang kamay, ayaw ma -reject. Sige po. kung ayaw mo ma-reject, huwag ka mag-invite. Huwag ka mag-share opportunity. Pag wala kang shineran, walang sumali sa'yo. Anong tawag sa'yo? Nga nga. Wala ka pera. Wa papa. -pa. <laughs> Di ba? Wa ka papa, -pa, wa ka network, wa ka malaking pera walang pangarap. So, ibig sabihin, kailangan rejection, tanggapin mo yan. Kasi part yan ng business natin eh. Tama? So, ngayon, maraming times na nag invite ka, merong hindi sumasali. Tama ba yun? It's a, it's a rejection. Di ba? Ngayon, ganito ang sasabihin mo. Nag-ano nag, ka? Nag-invite ka? Sali ka? 8980 lang. Ayaw mo? 8980, ayaw mo rin? Ayaw mo? Ayaw mo rin? Ikaw ayaw mo rin. Ayaw mo rin. Ayaw nyo lahat. Ayaw ko na rin. Oh, marami pong ganun. No? Yung iba na nare-reject, mas pinipili na lang na mag-quit. Pag nag-quit ka, ano bang mangyayari? Wala naman eh. ba diba? So, part, part ng business natin yung rejection. Tama? Ang malupit dito, sampo ang in-invite, onsi ang nag-quit. So, kasama ka na doon. Palakpakan mo yung sarili mo. Lagi mo tatandaan, ano to? Ah, normal, marereject ka dito. Best example ng rejection yung magbabalot. Sino po yung nakakita na magbabalot? Nakarinig ng magbabalot. Yung alam niya na may magbabalot. Yung mga walang pakialam. Ah, di ba? Ano ba sinisigaw na magbabalot? Lakas sa'yo. Yung malambing. Paano kayo bibilan yan kung ganyan yung sigaw nyo? Yung malambing. Balot. Di ba? Di ba? Ano ba yung magbabalot? Di ba? Ano diba sinisigaw niya? Balot. Di ba? Oh, di ba? Balot. Tenoy. May ganun pa, di ba? Ma -ma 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 Makikita -ma mo yan sa ano every madaling araw, di ba? Balot. Ang lakas eh. Okay, maingay. Baka sabihin, balot na yung tinitinda natin. <laughs> okay, so. Di ba? Ito yung magbabalot. Di ba? Pansinin niyo yung magbabalot. Balot. Ganun, di ba? Balot. Hindi lahat ng dumat, la, hindi lahat ng ng dinadaanan ng magbabalot sa street bumibili. Tama, hindi lahat, pero mapapansin mo ang magbabalot pagtapos niya magtinda, ubus ang balot. No? Bakit kaya? Siyempre masarap eh, pampatigas ng tuhod eh. No? Ah, ah, kaya yung mga lalaki dyan ha, palakpakan niyo yung mga lalaki ha, magbalot. Pampatigas ng tuhod daw eh. Di ba? Ngayon, ito na, nauubos yung balot. Di ba? Pag nauubos yung balot, So ano ibig sabihin? Bakit nauubos? Kasi bakit? Sinisigaw niya, binibenta niya. Tama? Ang tanong, nare ba siya? Yes, kasi lahat ng, hindi lahat na nakikinig, bumibili. Pero may bumibili. So ano lang dapat niyang gawin? Magbenta ng sigaw ng sigaw, magbenta. Tama? Kaya ikaw, pag tao elevate ka, ano dapat binibenta? Ano sinisigaw mo? Pwede ba yung Grace? Sip to pit? Di ba ganun? Hindi ganun. Di ba? Parang ang ano nun eh. Di ba? Kaya nga, tignan mo, yung magbabalot nga, nakakabenta, hirap na hirap sumigaw. Ikaw pa kaya online na lang? Kayang-kaya kaya mo makabenta. Kayang-kaya kaya mo magpasali. Tama ba? Tama ba? Rejection is part of our business. Marireject ka dito eh. Tama? Gusto nyo matanggap na rejection is part of our business? sa sasample ko kayo. Ang mundo po ay ginawang balance ni Lord. Tama? May gabi, may umaga. May maputi, may maitim. May malaki, may maliit. May maikli, may mahaba. Tama? Ano pa? May babae, may lalaki. May bakla, 'di ba? Tomboy. 'Di ba lahat? Ano eh? may opposite 'yan, eh, 'di ba? Oh, may maganda, may Oh, may pangit daw, negative. May maganda, may guapo. Tama, positive eh. Di ba? So, there is always an opposite. No? Kung merong no, may yes. So, anong dapat mong gawin? Hanapin mo yung maraming maraming no. Kasi kung may 100 na no sa buhay mo, there is a 100 yes. So, ano lang dapat mong gawin? Sige, palakpak nyo. <laughs> ano lang dapat mong gawin? Ubusin mo yung no, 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 no para lumabas yung maraming maraming yes. Okay? Kaya lagi mong tatandaan, rejection is part of our business. Kung na-reject ka, huwag kang, mag, huwag magtampo, huwag kang mag-emote, huwag kang magmukmuk. Kasi hindi pa end of the world. Di ba? Oh, kaya dapat, kung ma-reject mare ka man kayo, may sa sa'yo, lagi yan may mag-yes. Ang gagawin mo lang, hataw ka lang ng hataw ng hataw ng hataw para makuha mo yung success mo dito sa Tao Elevate. Palakpan. <laughs> Next fear. Fear of failure. Oh, ano ba yung failure sa Tagalog pagkabigo? Sino na ba yung nabigo dito? Taas ang kamay. ang taas kamay niyo. Grabe, bigong-bigo ako. Broken hearted, eh, no? oh, di ba? So, marami na tayong pagkabigo na nararanasan. Wala pa tayo sa business na na tayo. Tama? Number one na sign ng pagkabigo, yung, di ba, yung broken hearted. Ah, sino dito yung mga broken hearted? Ayan! <laughs> Tuwan-tuwa ka pa. Ah, oh, di ba? Yan maganda, positive, di ba? Broken hearted na ako. Tuwan-tuwa. Kasi bakit? Ako, single ako. Available, di ba? oh, di ba? So, failure, no? Lagi, lagi mong tatandaan, failure is not the opposite of your success. Actually, it's part of your success. The more you fail in this business, the more you become successful in this business. Kaya kung mag ka dito, okay lang yan, kapatid. Pag nag-invite ka, nagpaliwanag ka na negosyo, di ba? Ikaw to, ikaw to, ikaw to. Ano, sali ka? Ayoko. <laughs> di ba? Gumanon, ayaw mo. <laughs> di ba? Failure ba yon Yes, failure. Tama, pero failure is not the opposite of your success. Part siya ng success mo eh. Tama, the more na nag ka, mas marami kang natututunan sa pagkabigo. Di ba? The more you fail, the more you learn. And the more you learn, marami kang pwedeng i-apply para mas lalo kang gumaling at may sasali at sasali sa iyo dito. Yeah! Kaya normal lang 'yan, mag-fail ka, okay lang 'yan. Hindi 'yung pag nag-fail ka, mukmok ka sa isang tabi, 'di ba? Tapos ayaw ka na, no. Hindi, dapat pag nag-fail ka, lalo kang nagagalit, lalo, lalo kang nang gigigi hindi nagagalit ah. Lalo kang nang Lalo kang gusto mong kunin 'yung success mo. Tama. Kasi alam nyo ba, lahat ng mga naging successful sa industriya ng multi-level marketing, hindi lang sa multi-level, pati sa mga business, kahit sino mga negosyante yung mga successful, lahat po yan sila dumaan sa failure. Tama. Kasi bakit? Sa pagdaan nila sa failure nila, marami sila natututunan at marami silang na-innovate at na-improve sa sarili nila. That's why, umasenso sila ngayon, naging successful sila. Tama. Kaya, pag maraming failure na nagaganap sa'yo, matuwa ka. Kasi bakit? Ano yung bakit? Kasi marami kang natututunan at yung mga natutunan mo na sa mga susunod na na, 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 araw, sa susunod na buwan, may maya apply mo siya para magkaroon ka ng resulta dito sa Tau Elevate. Tama? Okay, ano pa yung fear? Fear of unknown. Yan, takot tayo sa mga bagay na hindi natin alam. Tama ba? Fear of first. Takot tayo sa mga first time natin. Tama? Sino dito yung natakot sa first time? Di ba nakakatakot pag first time? Pupunta ka ng bagyo, hindi mo alam eh. Di ba? Hindi mo alam sumakay, hindi mo alam. Di ba? Pero, natatakot ka, di ba? Pero makakapunta ka naman doon. Tama? Pwede naman magtanong eh. Di ba? Ibig sabihin, ang point dito, pag first time mo talaga, nakakatakot yan. Tama? O first time mo sa ganitong klase negosyo, siyempre sa una matatakot ka eh. 'Di diba? kasi hindi mo alam eh, baka malugi ka, baka masayang pera mo, 'di ba? Baka walang mangyari, 'di ba? Oh, ano pa yung mga purse? Oh, purse kiss. Sino dito yung may mga purse kiss? Yan, dami. Taos grabi kamay. Wala pa kayo. Sino dito yung totoo? May mga nakahalik na. Taas ang kamay. Ayan. Sige, pwede nang umamin. Yung, ano kayo? Mga virgin kayo? <laughs> Grabe kayo ah. Sino dito yung mga nakahalik na? Yan. Ang unti naman ng mga, napaka-conservative na mga to. Di ba? Sino? Sino ay nakahalik na? Nay, ikaw na. Hindi ka pa nakahalik na. Ano, wala naman nanay dito. Okay, so. So, alam nyo kasi, pag first kiss, nakakatakot. Kasi ako natakot din ako nung first kiss ko. Gusto nyo kentuhan ko kayo? Yung first kiss ko, o. Oh, ayan, oh, may meeting yata dyan. O, ah. oh, yung first kiss ko, makinig kayo kasi napa, nakakakilig to eh. Grabe. Yung first kiss ko, hindi ko makalimutan when I was 2000, ah, ano, 16 yata ako niya. 16. Wow, sweet 16. May gatas pa ako sa labi nun. Kaya masarap yung labi ko nun kasi may gatas pa. Ngayon, ewan ko, eh, Milo na yata ngayon. Okay, anyway. Yung first kiss ko, tika lang, ano nga pangalan nun? Raymond. Raymond data yun. Sige, sa black bag, sa black bag. Sige, na sa akin, guwapo-guwapo, Raymond Jung anus yung hinalikan, di ba? Hindi po, hindi ako bayot. Ang pangalan po niya, Marian. Ay! Marian, kung nasaan ka man, ka na lang. uh, totoo po yun, siya yung first kiss ko talaga, si Marian. Pag nanonood siya ngayon, eh, baka kinikilig-kilig na yan ngayon. Hindi ko yun makalimutan, yung first kiss namin, dapat hapon yun eh. Yung palubog na yung araw. Wow! Sweet! Palubog! ini pa rin ako hanggang ngayon. Tumatay yung balahibo ko. Oh, ito na. Dapit hapon. Eh, di ba napaka-sweet nun? Kasi syempre, pababa na yung araw eh. Eh, banda yan sa Quezon City. Bagsakan ng araw yan. Pag, ano, yung araw dyan, kulay orange eh, sa Quezon City, sa Fairview. Nasa skinita kami. Wah! Wow. skinita. Nilalamok pa kami. Kasi ano eh. Ngayon, ito na. Yung magkikiss na kami, grabe hindi ko mapaliwanag yung kabak. Nakakakaba eh. Tama. Kasi di ba pagka first time alam mo yung tunog, di ba yung tunog na normal lang kaba? Tug. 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 Di ba? Ngayon, nung lumalapit na yung labi namin, mag magali ka na kami. Alam mo yung tibok ng dibdib dib dib ko naging four stroke eh. Tug. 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 Grabe, alam mo yun, parang may na ako sa sobrang lakas ng kabog ng dibdib. Parang nagkaroon ako ng enlargement eh, ng heart. Pero nung hindi ko talaga ma ano eh, talagang takot. Alam mo 'yung nakakatakot, hindi mo alam kung ano gagawin mo. Hindi ko alam kung sa kaliwa, sa kanan, sa baba, sa taas. Sa, sa taas. Oh, hindi ko alam kung ilalabas ko ba hindi ako. Hindi ko alam. Hindi ko basta ang alam ko lang, kailangan magtukaan kami. Ngayon na nagtukaan na kami. Mwah, mm, sarap. Alam mo ba? Yung naramdaman ko, mula doon sa ingron ko sa paa, hanggang sa pinakaduluduluan na lahat nagtayuan. Anak ah, nagtayuan yung mga balahibo. Palakpakan natin yan. May lalaki doon, tuwan-tuwa. Ano yung tumayo sa iyo? grabe na. Anong tumayo? ba? Diba? Basta tumayo. Oh. Ngayon, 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 yung naranasan ko siya, ang tamis, sarap, lasang cherry. Ah, lasang strawberry, no? mm kasi kaya lasang strawberry naka balm siya na ano strawberry kaya naram nalasahan ko Alam mo yun, ang sarap sa pakiramdam. Heaven. Palakpak. <laughs> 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 eh syempre, lahat ng masarap, di ba? Ang sarap ulit-ulitin, tama ba? Yeah. Kaya no nasubukan ko siya inulit-ulit ko na araw-araw, di ba? Linggo-linggo palakpak natin. Oh, ganun din sa business natin. Sa umpisa, first time, ang hirap, nakakatakot, tama ba? Pero pag nasubukan mo na humataw ka, nagkaroon ka ng invite isar, di ba? Magkano kikita mo itong 1,000? Wow, grabe no? Pag may sumali na sa'yo, wow! Parang feeling mo, ang yaman mo na. Naramdaman nyo ba yon? Ako yung first time ko na makapagpasali ako, feeling ko yayaman. Yes, malupit! Yayaman na ako! Gigil na gigil ako eh. Kasi bakit sa umpisa, hindi mo alam, nakakatakot. Pero pag nagawa mo na at inulit-ulit mo, ang sarap pala pag inulit-ulit. No, hanggat sa dadami yung sasali sa'yo, hanggat lumaki network mo, lumaki pera mo, makuha mo mga pangarap mo. Palakpakan natin. Kaya normal lang yung sa una, matatakot ka kasi first time ko Tama. So, kaya nga dapat lagi kang umaatin ng training at lagi kang umahataw para magkaroon ka ng result. Kasi pag nakakaroon ka ng result, mas lalo ang ginaganahan. Tama ba? Tama ba? May natutunan? Okay. So ngayon, kung meron tayong dapat tanggalin, dapat meron din tayong dapat i-improve. Dito sa negosyo natin. Ano yung mga dapat nating improve yung tinatawag na ABC to success. Say ABC to success. Okay, A stands for attitude. Attitude changes everything. Naniniwala ba kayo doon? Kapag ang attitude mo maganda, no, yung yung pangit mong buhay magiging maganda pagdating ng panahon. Kasi bakit inayos mo yung attitude mo? Tama yung attitude natin, no? Kailangan pang payaman, pang payaman, na attitude. Hindi yung pampahirap, di ba? Ano may mga pampahirap na attitude? Tamad, di ba? Puro marites, di ba? Hindi umahataw, di ba? So, ang payaman attitude yung hataw, di ba? Yung masipag, nag innovate di ba? nag -ano, na nag nag-grind, -nag -nag daily grinding. Tama ba? Oo. So, ngayon, sa attitude dito, kailangan meron kang tanggalin sa pag-uugali natin. Ano yung dapat mong tanggalin? Yung acne attitude. Everybody say acne attitude. Or A-K-N-Y. Or alam ko na yan attitude. Okay? The moment na lagi mo sinasabing alam mo na yan. For example, sinabihan ka ng apply mo, partner, attend ka ng NLO. Malupit yung speaker doon. 'Di diba? Tapos sabi mo, alam ko na 'yan, apply na na ako nung last last week pa eh, nag-talk din niya si Aprayan eh. Alam ko na 'yan, apps. Kabisado ko na nga kahit ako pa 'yung magsalita doon eh. 'Di ba? Pag ganun ka na leader, tandaan mo malapit ka na mag-quit. O kasi bakit? Kapag lagi mo sinasabing alam mo na 'yan, hindi ka natatanggap ng mga kaalaman eh. Hindi ka na aattend ng training kasi lagi mo sinasabing alam mo na 'to. Kasi kung alam mo na 'to, isa lang ang ang basihan natin, na malalaman natin kung alam mo na talaga to kapag ikaw ay mayaman na dito. Kasi kung mayaman ka na dito, alam mo na talaga. Pero kung, kung hindi ka pa mayaman dito, hindi ka pa umaman, hindi ka pa nagkaresulta, hindi mo pa to alam. Kaya dapat uulit-ulitin mo talaga siyang atinan para malaman mo yung negosyo natin. Tama ba? Mm. Lagi mo. Oh, sige, palakpak mo. Tuloy mo, baka maudlot. So, kailangan yung, a uh, yung acne attitude mo, tanggalin mo yan. No, kaya ikaw, tandaan mo 'yung sarili mo, bantayan mo, baka mamaya lagi mo na nasasabi yan, alam ko na 'yan eh. Apply alam ko na 'yan, pamiting ka, may pamiting apply mo, alam ko na 'yan, apply. Pa palaging alam mo na 'yan, wala na, finish na. Tama, mawawala ka na talaga dito, malapit ka nang mawala. Tama ba 'yon? Okay, ngayon 'yung acne attitude mo na 'yan, palitan mo 'yan ng GLLA. Everybody say GLLA. Good listening and learning attitude. Dapat makinig ka muna. Kaya nga good listening. Hindi good learning and listening ha. Dapat good listening and learning attitude. Mauna yung listen. Kailangan lagi ka nakikinig. Tama? For example, gusto mong umaman, gusto mong umasenso, dapat lagi kang umaatid ng training. Makinig ka. Hindi yung umaatid ka ng training, tulog ka. <laughs> Tapos nakikipagkwentuhan ka pa sa tabi mo. Diba? Paano mo malalaman yung tinuturo? Sa mga OFW natin sa Zoom, dapat habang nakikinig ka dito, hindi ka natutulog. Dapat ikaw ay nakikinig. Tama kasi, kapag nakinig ka, may matututunan ka. Tama? At lahat ng mga natututunan mo na yan, yan yung i apply mo para makuha mo yung malaking network. Magawa mo, makabill ka at makuha mo malaking pera, makuha mo malaking pangarap. So, kailangan lagi ka nakikinig, lagi mong umalagi ka um, training. no? Dapat hangga't hindi ka pa yumama, yumayaman, hindi ka pa umaasenso, dapat attend ang attend ng training. Kung hindi mo kaya sa seminar room, sa Zoom. Pag hindi na sa Zoom, pag puno na sa live. Tama? Attend training kasi training is the backbone of our business. Tama? Para pa mo 'yan. Kasi pag wala kang training dito, anong gagawin? Anong gagawin mo? Anong i-apply mo? Wala kang natutunan tama Ang training is foundation. Diyan ka lumalalim. Sabi nga, kung gusto mong kung magtatayo ka ng malaking building, 'di ba? magbi ka ng malaking building. Saan 'yon? Okay, 'di ba? Pag magbibuild ka ng malaking building, ito 'yung building, 'di ba? Mukha bang building? Ah, oh, building 'yan. Ah, oh, 'di ba? Pag nagtayo ka ng building, dapat ang pundasyon mo, ganun din kalak, kata, kung gano'ng kataas ang gusto mong itayo, dapat ang pundasyon mo is ganun din ka lalim. Tama? So, ibig sabihin, kung magtatayo ka ng malaking network, dapat malaki ang pundasyon mo. Ano yung pundasyon mo? Yung training. Kailangan magti-training ka. No? Atinan At mo lagi yung training. Hindi pwedeng acne ka. Hindi pwedeng alam mo na yan. Kailangan meron kang GLLA dapat natututo ka. Okay ba yon? May natutunan? Okay, ano pa? Kailangan dito empty cups ka. Everybody say empty cups. empty cups. Alam nyo ba yung cup? Alam mo, may baso, di ba yung baso? Itong baso na to puno ng tubig. Pag ito ba sinalinan ng tubig, yung punong, tub yung punong baso ng tubig, aapaw, di ba? So, pag umapaw siya, anong mangyari dun sa sinasalin? Pwedeng matapon, masasayang. Tama? Kaya, ganun din yung utak natin. Kailangan may, kailangan empty cups ka. Tama? Para kap yung, yung, yung utak mo dapat empty. Para pag ikaw tinuruan, madali mo siya makakatch up yung ituturo sa'yo. Hindi matatapon yung knowledge. Tama ba yon? So, kailangan be always empty cups. Kasi marami po dito sumasablay, nawawala ng maaga sa business na to, hindi pa man yung resulta, wala na. Kasi bakit? Hindi kayang i-empty yung cups. Laging may alam. Tama. Kasi, naninyo, alam, naintindihan naman natin yan. Yung mga kaalaman mo, before nung hindi ka pa nag-network marketing, possible pwedeng makatulong at pwede rin makasagabal. Tama. Ngayon, kung nakakasagabal yan, empty mo muna. Dapat, pagka umupo ka, nakinig ka sa mentor mo, nakinig ka sa upline mo, pag umupo ka, dapat ready ka. Empty ka. Para pag sinalinan ka ng mga knowledge, madali mo siyang maaabsorb. Okay ba yon? Okay, and then, dapat sa attitude, dapat tanggalin natin yung salitang pride. Everybody say pride. Okay, yung pride po, hindi po yan sabon. Nakapagkinain mo, bubula bibig mo. <laughs> Tama, yan po is pride. Hindi nakakatulong yan sa success. Tama, ano ba yung pride? Huh? Yung pride po, sino po dito yung may mga natapos ng pag-aaral? Yung mga degree holder. Taas kamayan. Ano natapos mo, brother? Army? O, oh, army si sir. Palakpakan naman at sir. Active ka pa, sir? Active pa, hindi na. Oh, nag-resign na. Okay, sino pa dito? Sino pa dito yung may ano? yan? ikaw. Anong natapos mo? Kumsay. O, oh, kumsay. O, oh, palakpakan natin kumsay. Sino pa? Ayan, ano sa'yo, sir? sir? Wilder! Okay. Oo oh, nga, kasi napag-aralan na rin yan eh, di ba? Palakpakan natin. Okay. Minsan yung pride, ang tinatamaan nito yung may mga natapos na pag-aaral. Tama. Kaya pasintabi po sa mga nakapagtapos, lalo na sa mga nakakinig sa akin, hindi naman po ako against sa pag pagtatapos, makatapos sa pag-aaral. Hindi ako against dyan. Ang sinasabi ko lang, minsan ang tinatamaan talaga ng pride yung may mga pinag-aralan. Tama ba? Kasi karamihan po karamihan po dito, 'di ba, ang mga uplines natin, mga estudyante, katulad niyan ako guardia, 'di ba? Construction worker. Meron dito mga uplines niyo, yung mga mentors niyo na, 'di ba? Mabababa lang, walang mga halos mga walang pinag-aralan. 'Di ba? Pero umasenso dito. Tama? So minsan ang hirap eh pag ikaw yung na, may natapos ka, tapos susunod ka, magpapamentor ka sa construction worker, taxi driver, di ba? Parang ang hirap. Tama. Normal. Kasi bakit? Meron kang pinag-aralan eh. Kasi bakit nilalagay mo sa sarili mo yung pinag-aralan mo? Ang tawag po doon, pride. Tama. Yung pride natin, hindi yan makakatulong. Di ba? Kailangan ibaba mo yan. Kasi ang pride po, pag hindi mo yan binaba, walang mangyayari. Sayo dito, maniwala ka sa akin. Tama? Oh, sabi daw nila may nabasa kasi ako doon eh sa sa Facebook. Ang pride daw parang ano, sa mga babae ah, para daw panti. Pag hindi mo daw binabayan, what mangyayari. Ah, palakpakan natin 'yan. Ay, may nanonood na mga bata. Okay. So kailangan baba mo yung pride, hindi makakatulong. May kwento sa pride. Gusto niyo ng kwento? may professor. Ayan. Sino yung professor? Diba? Professor, teacher po yan, di ba? Itong professor na to, mahilig po itong maglakbay. Okay? Mahilig siyang pumunta sa mga islands. Ano yung islands? Isla. Ngayon, pag, pag siyempre, pag pumupunta siya ng islands, siyempre, sasakay siya ng bangka. Di ba? Sa bangka, merong yung driver. Anong tawag doon? Bankero. Or, sa English, boatman. Okay, ngayon itong professor, na ganun. Mukha bang professor 'yung dating? Karon professor. Umupo sa ano, sa bangka, pag-upo niya. Si Boatman nakatingin, manghang-mangha sa professor, ang ganda ng suot, mukhang matalino, mukhang edukado, 'di ba? Tinitingnan niya. Ngayon, sabi nung professor, Boatman, talin mo ako doon sa isla. Doon, doon, sabi niya. Yes, sir, sabi nung ano, nung inglesero, no? Yes, sir. Ngayon, nung sumasagwa na yung bankero, nakita nyo, may bangka? Uh, wala, di ba? Nung sumasagwan, umaandar. Umaandar ba? Hindi, imagination lang natin. Okay. <laughs> sumagwan, sumagwan. Ngayon, itong si professor, sabi niya, na ganun eh. Hey, Mr. Boatman. Ang oh, ganda ng boses. Talagang edukadong-edukado. Maganda ba, boses? parang galing sa ano, langit eh, no? Hey, Mr. Boatman. Nagtanong. Do you know math? Mathematics. Math. Sabi nung Mr. Boatman. Ano, sir? Hindi po ako magaling dyan. Grade 3 lang po ang natapos ko. Sabi ni Professor. <laughs> Mr. Boatman, you will lose 25% of your life. Sabi ni Mr. Boatman. Ha? Huh? Kahit hindi niya maintindihan, pabasa daw, lost light daw eh. Sabi niya, ha? 25%? Ngayon, itong Mr. Boatman, sabi niya, loko to ah. Loko tong professor. Ang ginawa niya, sumagwan. ko, hindi nakinig doon sa professor. Sumagwan na mabilis. Sagwan, sagwan, sagwan. Bumanat si professor, sabi ni professor. Hey, Mr. Boatman! Do you know science? Ngayon, ito naman si Boatman. Sabi niya, ano sir? Hindi ko po alam science kasi nga po, grade 3 lang natapos ko at ngayon bankero lang po ako. Ngayon, sabi ni Boatman, sabi, grabe to, loko to ah. 25% plus 25%? 50% ng life niya ang mawawala. Kaya ang ginawa ni Mr. Boatman, sumagwa ng mabilis, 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 mabilis. Sabi ni Professor, hmm, hey Mr. Boatman, nagtanong ulit, do you know English? Sabi ni Mr. Boatman, sir, kaya nga po ako bumagsak sa math. Kaya ako bumagsak sa science kasi hindi po ako magaling mag-English. Sabi niya. Ngayon sabi ni Mr. Boatman, <laughs> you will lose another 25% of your life. Sabi ni Mr. Boatman, eh, 25 plus 50%. Ilan lang? 75% sabi niya, ha? Huh? Nagulat si ano si Boatman kasi 25% na lang eh. Binilisan niya yung ano, sagwan, bilis na kasi baka 'Di ba? Baka natugi siya. Binilisan niya na lang para makarating na 'yung professor. Eh, Mr. Professor sumigaw. Hey, Mr. Boatman. Nagulat si Bo ano, si Boatman. Ah, sir. Sa sobrang gulat niya, hindi niya hindi niya na alam ang gagawin niya. Natataranta siya. Tinaob niya 'yung bangka. Pagug. Pagtaob ng bangka, 'yung Boatman lumalangoy. Yeah, nagpo-floating floating pa si Boatman eh. Tapos nakarating si Boatman sa isla. Tapos 'tong tinanaw niya si Mr. Professor. Ano niya? Ang layo. Ngayon, ito si Mr. Professor, nagkikisay-kisay. Kisay-kisay. Sabi niya, Hey, Mr. Bo uh, Professor! Ginanon niya. Do you know how to swim? Sabi niya. Sabi ni Professor, Hindi! Tulungan mo ako! Tulungan mo ako! Kaya si Mr. Professor, tigok! O, palakpaka mo si Mr. Professor. Tigok si Mr. Professor. Anong moral? May mga bagay na alam mo na hindi mo may apply sa sitwasyon mo ngayon. Tama? May mga bagay na hindi mo alam na alam nung katabi mo. Di ba? Kapag sinapilitan mong i-gamitin yung kaalaman mo, kung hindi naman uuukol, possible pwede kang mamatay yung pangarap mo dito sa negosyo natin. Tama? Palapakan mo. Kaya yung pagiging ma-pride, hindi po yan nakakatulong. Minsan nakakapatay ng pangarap yan. Tama? O, kaya yung katabi mo, may alam yan na hindi mo alam. Ikaw may alam ka na hindi niya alam. Tama? Kaya kapag yan, ipinagsama mo, para yun yung kaalaman ng upline mo, sigurado yan bonggang-bongga, aasenso at yayamang ka dito. May natutunan? O, kaya dapat remove your pride balitan mo siya ng humbleness. Dapat you are always humble. Pag sinabi ni Apply mo, ganito yung gawin mo, gawin mo. Kung para naman yan sa pag-asenso mo. Tama? Kung sinabi ni mentor na ito gawin mo, humataw ka, magpuyat ka, gawin mo. Kasi bakit para sa'yo rin yan? Tama? Sa mga OFW dyan, pag sinabihan ka ng mentor mo, mag-prospecting ka, mag-inviting ka, mag-present ka, mag-closing ka, kahit si Apply mo na mag-closing, basta nagpo-prospect ka. Gawin mo. Be humble. Tama, kasi bakit? Wala naman ibang makakakuha ng success mo kapag nag-humble ka, kundi ikaw din. Tama? Sige, palakpa mo. Pag yumaman ka, ikaw ang sasakay sa sasakyan mo. Meron ba na yung upline ka agad ng sumakay ng sasakyan? Wala. Di ba? Ikaw ang sasakay. Pag nagkaroon ka ng bahay at lupa, sino bang, sino bang ano? Sino ba ang titira? Ikaw, di ba? So, dapat you are always humble angat sa maging successful ka. May natutunan? Yes. Okay. Next is belief. na nangyari. Believe, ayan, believe. Your beliefs create your reality. Okay, naniniwala ka ba doon? Yes. Lahat ng mga pinaniniwalaan mo pwedeng mangyari yan basta naniniwala ka. Tama ba 'yon? Yes. Sa belief natin kung kung ang mindset is 85% and skill set is 15% sa bilip po dapat 100% na naniniwala ka. Tama! Kasi kapag hindi kapag 99.9% lang na, na, na naniniwala ka sa business natin, ang belief po parang lobo. Alam niyo yung lobo? Balon, Yung pag binitaw mo lumilipad. Di ba? Nakita na kayo noon? Sino yung nakita na ng lobo? Ay, sino yung nag-birthday dito nung bata siya? Oh. Uh upline, wala naman kaming lobo-lobo noon eh. <laughs> Kasi mahirap lang kami, di ba? O sino dito yung nakakita na ng lobo? Ayan. Ang lobo, ang belief po, parang lobo. Yung lobo po, 99.9%. For example, 99.9%. Pag yan po, tinusok ng 0.1% na karayom, anong pwedeng mangyari sa lobo? Sasabog yung lobo, di ba? Puputok. Ganon din yung belief. Kapag 99.9% lang ang paniniwala mo sa ginagawa natin ngayon, pag tinuso ka ng 0.1% ng duda, yung 99.9% yung na belief mo is magbabakto zero. Zero-zero yan. Kasi bakit? Sinundot ka ng duda. Kaya nga sabi ko kanina, dapat yung duda, normal, dapat hindi pinapatagal. Kasi bakit? Nakakapagpasiro yan ng belief system mo. Tama? Philips, ano yung mga dapat mong paniwalaan dito? Dapat naniniwala ka sa company. Tama. O yung Taw Elevate, nakita nyo, di ba? Tignan nyo naman ang Taw Elevate. Sobrang ambilis ng progress. Imaginin mo, magti 3 months pa lang tayo. Tignan mo, ilan na ang seminar room natin. Napalakpakan mo yan. Ilan na ang office natin. Bubutasin pa yan doon. Ang daming mangyayari sa Taw Elevate. Imaginin mo yun. Kakaumpisa pa lang. Di ba? Tapos ilang members na ang ilang accounts na under ng ng Tau Elevate nasa 50,000 plus accounts. In just three months. Marami nang kumita. May kumikita na dito 500,000 eh, sa accumulation income niya. Imagine mo, three months pa lang. Dapat paniwalaan mo yung company natin. Pagka Tau Elevate ka, Tau Elevate ka na. Huwag ka nang tumingin pa sa ibang company. Baka mamaya operan ka, sabihan ka, ito mas maganda. No? Guys, ako naniniwala na ang company natin is sobrang napakalakas. Kasi alam mo kung bakit? Tanong mo bakit? Kasi malupit yung ating CEO, si Engineer Robert T. D. Labina. Palakpakan mo yun. Ako, lagi akong kasama sa mga meetings ng mga BODs. Ako mismo nakita ko yung, yung, yung vision kung ano yung mangyayari sa Tao Elevate one year, two years, three years, four years, five years from now. Sabi nga eh, Tau Elevate is the next multi-level marketing giant. Kasi itong company na ito, yung nag start pa lang, milyon na ang sales kagad. Ka Alam mo yung unang araw ng company natin, ito, i Martes ko lang sa inyo. Yung unang araw, 108 packages sa isang araw ang naibenta. Million po yun na sales. Tayo lang ang nakagawa niyan. Unang salta, unang unang operation, 1 million ang. Tapos nasusundan pa. Grabe. Sobrang tignan niyo naman. Ang company natin is innovate ng innovate, 'di ba? Tignan mo expand ng expand. Alam mo parang di na nga tayo magkasa doon sa office natin, baka 'di ba may iniintay lang tayong ibang building, eh, 'di ba? na doon tayo magkakaroon ng sobrang laki. Pero ayoko na pangunahan yung mga BODs natin at saka yung CEO. Pero marami tayong mangyayari sa Taw Elevate. <laughs> Kaya pag nag-stay ka dito, sigurado yan. Di ba? Kung nahihirapan ka man ngayon, okay lang yan, tiis ka lang. Kasi bakit? Darating yung panahon, pioneering company tayo. Since pioneering, pioneering company tayo, pioneering ano ka, reseller ka, pioneering leader ka, One year, two years, three years, four years, five years from now, ikaw yung isa sa mga icon ng Tau Elevate. Basta mag-stay ka lang. Tama? Pag hindi ka nag-stay, uuwi ka sa inyo, ang dala mo, labahan. Di ba? masarap umuwi sa inyo, ang dala, car. Di ba? At saka yung cheque mo. Hindi labahan, di ba? Mamaya uwi ka sa inyo, nahi, ito na po ako, Uh, sabi niya, oh, anak, kamusta? Nay, tignan mo po yung bag ko. Maraming labahan dyan. Di ba? Para ka lang, ano, di ba? Baka palupaluin ka ng nanay mo. Di ba? Oh, so, maniwala ka. Believe in our company kasi our company is very big time. Okay? Ngayon, na, nag expand na tayo. Umahataw na rin sa mga international. Ako, meron na rin. Nagsasambia rin ako ngayon. So, grabe, no? Baka pagpumutok tayo doon, di ba? Oh, so, ibig sabihin, believe ka dapat. 100% sa company. Huwag ka nang lumingon sa iba. Tama? Pag tao elevate ka, tao elevate ka na. Di ba? Oh, believe in the product. Do you believe in the product? Yes. Maniwala ka sa produkto natin, Mangustin. Alam mo ba ang Mangustin, napakagandang produkto niyan. Kahit hindi mo 'yan ilagay sa kapsul, yung putas niya napaka napakatindi niyan. Antay ano 'yan? Antay cancer, di ba? Sobrang ganda. Pero tayo, ginawa pang herbal kapsul. Mabilis na lang inumin tama ba? Maniwala ka. Ako may meron akong experience sa sip-to-pit natin. Ang ganda ng sip-to-pit no sip nakaraan, sobrang taba ako. Ngayon taba taba na lang, nawala yung sobra. <laughs> ah, di ba? Palakpakan natin. Ano? Diba? nagpapaslim talaga ako ngayon. yung sip-to-pit napakaganda. Uno-unang take ko niyan, grabe, sobrang ganda. Mm. -hmm. Nagano ko, nag alam mo na, namuson ba, muson sa Bisaya. Oo. Pero ang ganda kasi bakit nilabas niya yung toxin eh. Tama? Nilabas yung toxin. Napansin ko lang, may mga, hindi, may mga uminom na hindi nag, namuson. na moose Na nag, nag LBM ba? Kasi malinis na sila. Yung stomach. Ako kasi siguro madumi, kaya nag gano O oh, di ba? believe in the product, maniwala ka. Sino nakatikim na kay Grace? Ah, sarap pa si Grace? Sino si Grace dito? Taas kamay, pangalan niya Grace. Wala naman. Oh. Masarap pa si Grace? Yes, masarap. Inulit-ulit ko yan. Araw-araw yan. Ah, diba? Palakpakan mo. Maniwala ka sa produkto kasi yung produkto natin is world class. Hindi, ako, kilala ko si RTD. Hindi siya, uh, medyo may pagkamitikaloso yun. Hindi siya basta-basta bumabanat ng isang desisyon ng alanganin. Kaya lahat ng product natin, lahat yan pumasa sa panlasa ng ating CEO. Kaya palakpakan natin. Believe in your upline. Naniniwala ka ba sa upline mo? Yes! Do you believe in your upline? Yes! Mahal mo ba upline mo? Yes! Sabi nila, sa, "Nyish." <laughs> Hayop. <laughs> may mga galit sa upline dyan eh, 'di ba? Ah, uh, 'di ba? Hayop upline ko. Ano <laughs> ah, ba? Diba? Labas sa ilong eh. Ah, normal naman 'yan. Tampo-tampo ka kay upline mo. Normal 'yan. Tama, pero alam mo, lagi mong tandaan yung upline mo. Yan yung naging angel mo. Tama ba yan? Nagtatawa pagdating sa upline eh, no? Angel mo yan. Tama, may mga times na yung upline mo magaling eh. May upline na magaling, tama ba? Yung pagsali mo, nandiyan talaga, grabe, na lumalabas yung ugat nyo para tuluan ka lang. ba? Diba? Pero may mga upline din naman na sobrang medyo mahina. May mga ganyan eh. May mga slow catcher na upline o kaya may mga upline na na hindi ganun kagaling pero may puso. Tama? Ano gusto mo? Yung magaling na walang puso o yung may puso na hindi magaling? Pero mas maganda, yung magaling na may puso pa. Yeah. Hindi, pusod, ha? hindi pusod. puso, da? Oh, hindi puso. Puso. O, ba? O, oh, minsan kasi, nagkakaroon ng pagtatalo sa upline, downline. Minsan, tinitignan yung perfectionist, nagiging perfectionist ang downline. Gusto niya perfect ang upline? Walang ganun. May mga may mga weaknesses ng uplines natin. Tama, maniwala ka lang dyan kasi bakit nangangarap yung tao na apply mo eh. Tao na yan, nangangarap yan. Kaya ka nga niya ni ini-invite eh. Kaya ka niya pinasali. Kasi may pangarap siya. Kasi gusto niya rin kumita. Gusto niya rin makuha yung pangarap niya. Ngayon, dinamay ka. Ibig sabihin, isa ka sa magiging instrumento para makuha niya yung network niya. Nagpuyat yan, humataw yan. Di ba? Nagpakumbaba yan sa'yo kahit sinasabihan mo na scammer ka. Di ba? Kahit ilang bago kanya na invite, marami rejection na nararamdaman niyang da apply mo. 'Di ba? Tapos nung pumasok ka, tuwa tuwa yan, masaya yan, tama? Yeah. Tapos awayin mo lang. Nga nga. 'Di ba? Awayin mo lang apply mo, ang daming pinaghirapan bago ka makuha. 'Di ba? Iba dyan, gumamit pa ng pinagbabawal na technique, eh. 'di ba? <laughs> ah, mga pinagbabalik niya, mga boys, ha? Hmm, pag... Kukurutin ko kayo sa singit. <laughs> Sabi ng isa, si Angel, sige po, upline Mamaya Ha, ah. ah, kukurutin ko dyan itlog mo eh. <laughs> Ito na. <laughs> diba yung upline mo, minsan hindi yan hindi yan magaling, pero dapat respect your upline. Believe believe in your upline. May mga pagkakamali si upline mo, normal natural kasi bakit? Lala, tao yan eh. Tao nakakagawa ng pagkakamali. Ikaw nga, nakakagawa ka ng pagkakamali. Mas marami ka nga nagawang pagkakamali. Tapos, yung upline mo, aanawin mo, yung ano tawag dito, huhusgan mo. Grabe ka, ha? Power. <laughs> Di ba? Di ba? yung upline. Okay, may kwento dyan. Kasi yung upline mo, priceless yan eh. May kwento. Merong isang pet collector. Yan. Pet collector, sa Tagalog, nangongolekta ng hayop. Uh, hindi, pag pet, hindi lang aso. Maraming pet. Diba? may pet nga na ano, lumilipad. May pet na hindi lumilipad, di ba? Uh, may pet na may itlog, di ba? I mean, bakit yung ibon may itlog yun ah? Di ba? Oh, may pet na may itlog. Minsan dalawa, minsan isa lang. Minsan wala may uh, mukhang Ay, mukhang pet, pet. Pet collector. Itong pet collector na to, nang, nangongolekta siya ng pet, ang pinakagusto niyang pet, yung bird. Ah, uh, nakita na kayo ng bird? Yun ang ingitlog. Ah, uh, yung nagtitweet-tweet. Uh, pag nagtitweet-tweet, bird yun. Pero pag hindi nagtitweet-tweet, ibang bird yun. Okay, ito na. Naganap yung pumasok si pet collector sa isang pet shop pre pet shop, nandun yung mga pet, di ba? Ngayon, naganap siya ng ibon. Ngayon, naganap siya. Sabi niya sa staff, Miss, meron ba kayo ditong ibon na pet? Ibon na pet. Pet na ibon. Bird ba? Bird. Sabi. Sir, marami kami dito, sir. Charlie ka dito. Sama ka. Si pet collector. Kan? Okay. Tinuro nung babae dito. Ito, ito sa aircon. Tingin kayo dyan. Kaya tingin, Nakalaga yung hawla. Tignan nyo, kunyari may ibon dyan. May hawla. Tulungan nyo na ako. Huwag kayong KJ. O, oh, ayan na. Ayan na, may, may kulungan. Ngayon, sabi niya, Sir, ayan, Sir, napakagandang ibon. Nakita niya yung ibon. Grabe, mabalahibo. Ang kulay ng balahibo. Wow. Tapos gumaganong-ganon, no? Wow. Oh, kakita na kayo ng ibon. Masayaw, eh. Talented! Sabi nung, sabi nung ano, sabi nung nung pet pet collector. Yan magkano yan, maganda yan, maganda kasi gano'n gano'n. Maganda, gusto ko yan. Sabi ni ano, dancer pala yung ibon. Pero hindi 'yun yung talent niya, may mas malupit na talent. Sabi nung, stop, sir. Yan po sir, 50,000 pesos. Nandilim yung paningin ng pet collector eh. Parang nung panahon na ini-invite -ini ka pa lang, sinabi 8980 yung puhunan, nandilim yung paningin mo. Siya, grabe, nandilim 50,000, nandilim yung paningin niya. Sabi niya, grabe naman pet yan, ang mahal. Sabi ni staff, sir, mahal talaga yan kasi nagsasalita po yan. Wow. <laughs> nagsasalita. Anong, anong sinasabi niya? Sir, alam mo, talented yan. Kasi yung, ta, yung, yung pet na yan, nagsasalita, marunong niyan magbilog-bilog. Marunong yan mag-present ng, ng ano, tao elevate. No? Magbilog-bilog, left, right, left, right, 1,000, Palakpakan mo yun. Sabi nung, nung pet, grabe naman, ang galing pala niyan, marunong mag-present ng business. Kaso mahal, ayoko ko yan. Baka naman merong iba. Sabi nung staff, Sige sir, dito tayo, dito. Yeah, Tingin kayo dyan. Ayan, sir, maganda yan. Hawla, ang ganda. Silver. Yung kanina, tanso. Ito silver. Uh, nakita niya yung ibon. Yung ibon medyo lagas-lagas na yung ano, yung balahibo. Parang tanggal-tanggal ang -tanggal mga pakpak. -pak. Pero maganda pa rin naman. Maganda pa rin. Sabi niya, oh, ba't ganyan yan? Bakit natanggal yung mga ano? Siguro mura na lang yan, oh. Magkano yan? Bibilin ko na. Sabi ni Stop, Sir, yan, 100,000 po yung ibon na yan. Nandili mo ulit yung paningin ng ano, kolektor. Isang <laughs> mas maganda pa yung 50,000. Sir, kasi sir, special yung ibon na yan. Bakit? Ano ba special dyan? Marunong yan magsalita. O ano bang kayang gawin yan? Marunong po yan magpaliwanag ng bilog-bilog at saka ng NLO. Ah, walang pa Galing ng ibon? Nakakita ka na ng ibon na nag-NLO. <laughs> Mukha ba akong ibon? Sa taas lang, ha? Huwag sa baba. Baka iba makita mo. Okay, ayan na. Amaan naman. Ayoko niyan. Gusto ko yung mura lang. Ngayon, nag-ikot na naman sila. Nakita niya yung ibon. May ibon. May malaking hawla. Kulay gold, gold. Ginto yung hawla. Dito sa gitna. Kita niyo. Tapos, may ibon. Nakadapa. Nakadapa yung ibon. Wala nang balahibo. Alam niyo yung balahibo na nilagasan na. Yung parang lulutuin na. ganun na yung ng ibon. Bagsak to ka? Sige, palapakan mo. Sabi nung ibon, o, eh, eh, parang mamamatay ni ibon. Sabi nung kolektor, Sir, ayan gusto, ay, ma'am, gusto ko yan, maganda. Siguro mura na lang yan, baka libre, kasi mamamatay na, ako na mag-aalaga. Ano yung alaga naalagaan ko, palaking ko yung balahibo. Sabi nung isop, Sir, teka lang, magkakamatayan tayo dito. Hindi namin yung pinagbibili. bilin mo na lahat ng ibon dito, pero wag lang yan. Ibon na yan. Priceless yan. Ha? Bakit? Anong meron dyan? Tignan mo mamamatay na. Isang bulate na lang pipirma dyan. Chogi na yan eh. Sabi nung, nung ano, collector, sabi niya, sabi nung staff. Ah, parang pa. Tara siya dyan. Kinilig eh. Isang bulate na lang eh, no? Tignan mo yung katabi mo. Mukhang isang bulate na lang ba? <laughs> oh, di ba? Ngayon, ito na. Sir, hindi nga namin pinagbibilian. Akin na lang yan. Biling ko na kay 20,000. Hindi nga, sir. Priceless yan. Sabi niya. Ano bang meron dyan? Ba't ang special niyan? May gintong hawla pa. Sir, kasi po, alam mo yung 50,000 na ibon, marunong magbilog-bilog. Oh, alam ko. Yung 100,000 na ibon, marunong magbilog-bilog NLO. Yes, alam ko. Kasi sir, yun pang ibon na to, siya po yung apply nung dalawang... ano na yun? Parang parang... Sa'yo pa... Siya pala yung upline. Kaya pala priceless. Imaginin mo, di ba? Gintong hawla pa. Ganon din si upline mo. Yes. Priceless yan. The moment na ikaw ay in-invite niyan, napasali ka niyan, ang laki ng part niya sa buhay mo. Hindi man niyan siya magaling, hindi ka man niya nasuportahan ng sobra-sobra, pero nung na the moment na napasali ka niya, na nag, naging mayaman ka sa tao elevate, siya yung dahilan kung bakit kayo maman ngayon. Eh, paano upline kung iniwan ako ng upline ko? Nag-quit. Nag-quit si upline. May ganun, di ba? Eh, di, magpasalamat ka. Kasi bakit siya ang naging dahilan bakit ka naiwan dito sa to? Pag yumaman ka, iyayain mo siya magkape. Sabi mo, upline, kopi tayo. Di ba, Grace? Oh, tapos nakakotse ka na, sinakay mo sa kotse para bumalik yung upline mo kasi strong side ka na niya. Oh, walakpak! Walak, Mali mo yung upline mo, wag mo yan awayin. Kasi pag inaaway mo yung upline mo, makarma ka. Karma-karma lang yan. Pag inaaway mo upline mo, awayin ka rin ang downline mo. Karma-karma lang yan, kapatid. May natutunan? Yes. Okay. And then believe in your downline. Sabi ni upline, ani downline, grabe naman si upline lang bida. Paano naman kami? Siyempre si downline bida rin. Believe in your downline. Kailangan naniniwala ka sa downline mo. The moment na in-invite mo yung downline mo, sumali yan, paniwalaan mo, nayayaman yan dito sa business natin. Kasi pag hindi mo yan pinaniwalaan, nayayaman yan, sinabi mo, ano ba itong downline ko? Parang pahirap. Tingnan mo, itsura na ito, parang hindi naman ito yayaman. Oh, good news, pag hindi umaman yung downline mo, ikaw hindi ka rin yayaman kasi applying ka. Tama ba? Oh, baka mamaya, minamarites mo yung downline mo. Sabi mo sa mentor mo yung pinakamataas. Di ba, nag-attend mga ano, training. Eh, may katulad niya, kanina may basang-basa. Sabi mo, abs, tignan mo yung downline ko na yun. Yun, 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 yun yung basa. Tingnan mo, parang tanga, oh. Parang hindi ayaman, eh. Parang kamote, eh. Wala kang kwentang upline, di ba? Masyado ka, masyado mong gin, inaano, din, ang tawag dito, dinadown yung downline mo. Hindi. Paniwalaan mo yung downline mo, tama ba? Yeah! Kung hindi man yan mayaman ngayon, darating yung panahon, yayaman yan. At kung sino pa yung hindi magaling, minsan yun pa yung nagiging agila. Di ba? O syempre, bago maging agila yan, dapat agila ka muna. Kasi mahirap naman yun, si upline manok. <laughs> Tapos si downline agila, ano nga nga? Dapat agila ka muna. Di ba? O, paniwala mo. Tapos wag mong itreat yung downline mo na parang ATM machine na makikita mo lang pag kailangan mo na sumundot ng ATM card para kumita ng pera. So dapat ang tingin mo sa downline mo, pamilya. Kasi pagka treat your downline as extension of your family, tatagal yan sa'yo. Di ba? Magkahit nahihirapan yan, tutuloy-tuloy yan hanggat sa makuha niya yung success niya. Nakasama ka. May natutunan? Okay, believe in your crossline. Sino yung crossline mo? Yun yung mga tao na wala sa linyada mo. Wala sa linya mo. For example, sino dito yung mga downline ko? Taas ang kamay. Wala, di ba? Kasi nandun sila sa antipolo. Ah, ito si Angel. Downline ko si Angel eh. Ah, Nasa CR, ba? Nandun sila sa antipolo. Yung iba nandito sa rosario. Okay, ngayon. Hindi kayo lahat downline ko. Crossline niyo ako. Hindi niyo ako upline. Pero ang tanong, may natutunan ba kayo sa akin? Yeah! Ganon ka-powerful ang power cross-lining. Ganun kalupit ang UEI. Kasi bakit dito, kahit hindi mo na downline, minamahal mo. Kasi bakit tinuruan tayo ni, ni Appline Engineer Robert de la Vigna na mag-serve by heart. Tama. Kaya ikaw, pag crossline ka, dapat serve by heart din sa crossline mo. Maniwala ka. Tama. Kasi yung crossline mo, darating yung time, pag hindi na nakikinig yung mga downline mo sa'yo, yan yung mga magmamotivate sa downline mo para magtuloy-tuloy sa business. May natutunan? Yes. Believe in yourself. Do you believe in yourself? Yes. Naniniwala ka ba na champion ka? Yes. Kung naniniwala ka na champion ka, tumayo ka! At maganting-anting! Mga ututo! Upo! Upo! <laughs> Okay. Okay lang maging uto-uto kasi karamihan sa mga uto-uto dito sa business natin, yung mayaman. Dapat naniniwala ka sa sarili mo. Kasi bakit yung sarili mo, yan na lang yung kakampi mo. The moment ng downfall mo dito sa mga pagkakataon na na-da-down na, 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 ka, sa pa, mga pagkakataon na nangihina ka, walang ibang mag motivate sa kundi sarili mo. Huwag mong awayin yung sarili mo. Baka mamaya pag umarap ka sa salamin, ito yung salamin. Tinignan mo sarili mo. Ang pangit. <laughs> Di ba? Baka mamaya ganun ka. Minaaway mo yung sarili mo. Huwag mong awayin. Pangit na ito. Yung kilay, hindi pantay. Teka nga, aahitin ko. Ay! Hindi na pantay. Numipis. Guguhitan ko. Ay! Sobra. Di ba? Hindi ka makontento sa mukha mo yung ilong ko, laki. <laughs> Parang kasya yung isang benching ko eh. Diba? Inaaway mo sarili mo. Ba't ano ba itong mukha na to? Parang espalto. Gurug-gurug. <laughs> diba? Dapat hindi ka ganun. Pag tumingin ka sa sarili mo, harap ka sa salamin. Turuan ko kayo, harap ka sa salamin. Ganito ah. Papasok ka. Sino may salamin dito sa bahay? Abso, wala kaming salamin eh. <laughs> harap ka sa salamin. Ganon ka. Parang ganon. Kailangan, tignan mo muna, baka may mga tao. <laughs> dapat mag-isa ka lang ha, kasi baka mamamang pagkama lang kang ano, isinto eh. Butyang gwapo mo ha. <laughs> dapat ganon. Parang po, perfect kang ginawa. Ang galing ng tatay mo, nanay mo. Ginawa ka ng buong buo. Malupit ka, ang gwapo mo, payaman ka, dapat ganon. Hindi yung inaaway mo sarili mo, ang pangit ko naman. Di ba? Ayaw mo pumasok sa sa office kasi nahiya ka. Ang pangit ko kasi. Hindi. Dapat maniniwala ka kasi champion ka. Tama ba yun? Gusto nyo, gusto nyo patunayan ko kayo, patunayan ko na champion kayo? Nung unang panahon. Wow. Kwento tayo. Gabi. Bilog ang buwan. Napakalamig. Wow ang ihip ng hangin. Ganun, ganun yung ihip ng hangin. Kakaiba yung ihip eh. May dalawang nag-aaway. Ang, ang ingay nila. Hindi ko maintindihan kung anong ginagawa nila. Basta ang ingay nila, parang nag-aaway. Ito yung sinisigaw nila. <laughs> misi na ito yung hindi ko maintindihan kasi parang ano lang eh background music parang aserehe Ha, ah, nene, nene. <laughs> ah, nene, nene. <laughs> ay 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 Ganon eh. Oh! Gumaganun. Ngayon, yung pala yung nanay at tatay mo pala yun. Ito na. Unang rounds. <laughs> science, science. Science to ha, science. Biology. Anatomy. Anatomy. Oh. Uh, uh, may gumagano ni. Eh. Uh, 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 uh. Uh, boom! Sumabog. Sumabog yung tatay mo. Sabi biglang, tantantinin, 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 tantantinin. Tapos, nagfail. fail Siyempre, may failure eh. ba? Diba? May failure. Second round. Ooh, boom! Tantantinin! Tantantinin! Boom! Pumasok dun sa nanay mo. Yung nagtantantinin, ikaw dun, nandun kay, eh. narinig mo yun eh. nakipag ka pa sa mga kapatid mo, si Milya. Sabi nung, sabi nung, sabi, sabi, pa, Sabi nung mga lalaki, apply si Milya pala yun. Ganon pala yung ing-ing-ing. Ah, nakikipagsikuhan ka. Pak, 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 pak. Tapos ikaw yung una nakapasok. Di ba champion ka? Diba? na mo ngayon yan. Ikaw, nandiyan ka, nakaupo. Champion ka. Diba? Pero, bakit ganun yung tunog? yung pala, double deck pala. <laughs> Parang ba kayo? Kaya palang ingay. Double deck pala yung kama ng nanay-tatay mo. Kasi nasa taas yung kapatid mo, yung kuya mo. Okay, oo. Uh, nagtantantinin pala. Nagpapalalop ba? Papalalop. Okay. Ito na. Champion kay. Diba, similya ka pa lang, ikaw yung unang nag-finish. Tapos ngayon malaki ka na, ayaw mo pagkatiwalaan yung sarili mo. Inaaway mo pa, sinasabi mo pa sa sarili mo hindi mo kaya. Samantalang noon nakipagsikuhan ka pa sa mga kapatid mo, makapunta ka lang sa excel ng nanay mo. Diba? Oh, uh, tama? Make sense? Okay, dapat sabihin mo sa sarili mo, malupit ako. Malupit Yaya man ako. Magiging successful ako. Pogi ako. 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 Maganda ako. Mabaho. Hindi, joke lang. Joke lang. O, oh, di ba? Dapat believe in yourself. Tama? Okay. And then, believe in your, believe, the, believe in God. Do you believe in God? Yes. Naniniwala ka ba sa Diyos? Yes. Sa Creator? Yes. May Muslim ba dito? Wala. Ayan, mga Muslim. Okay. Isa lang naman. Yung, yung Muslim, iba-iba tayo ng religion, di ba? So, creator tayo diretso. Sa amin naman, sa mga Christian, meron kami tinatawag na yung Jeremiah 29.11. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a better future. May plano ang Diyos sa'yo. May plano ang creator sa'yo. Kung mga upline mo, downline mo, crossline mo, sarili mo, minsan, nadadown ka na, meron kang isang pwedeng takbuhan yung nasa yung creator natin, yung provider. Tama ba? Yes. So, dapat ikaw ay naniniwala. Naniniwala ka ba? Yes. Naniniwala ka ba na yayaman ka? Yes. Kung naniniwala ka na yayaman ka, good news, yayaman ka talaga sa tao elevate. Palakpak. Okay. Let us see commitment. Okay, guys, tandaan nyo. Dapat ang commitment nyo dito mataas. Kung gusto mo maging successful sa Tao Elevate, dapat yung commitment mo mataas. May tatlong level ng commitment. Unang commitment. Unang commitment, I will try. Ito yung mga reseller na sumali. Sabi niya, try ko muna. Apply, ah, pag, sige, sali ako dyan. Pag hindi ako kumita ng six months, ayoko na. Diba? Yan yung mga reseller na try lang. Ito na. Apply. One month, walang income. Walang, walang napasali. Apply. One month na, wala pa rin ako napasale, Five months na lang. Binibilangan si Apply. Eh. Two months, walang pay-in. Apply. Four months na lang. Hello. Apply. Three months, walang, walang pay-in. Apply. Three months na lang. Ano na? Ano ng plano mo sa akin? Four months, walang pay-in. Apply. Two months na lang. Spill over. <laughs> Nangihingi na ng over eh. Five months walang pay-in. Apply in Upline, one month na lang, magki-quit na talaga ako. Six months walang pay-in. I quit. Nawawala. Kaya marami dito, I will try lang. Nag-try lang. Kasi pag yan lang ang commitment level mo dito, mawala ka six months pa lang, wala ka na dito. Kasi bakit? Try lang eh. Dapat, pagsali na pagsali mo sa Tau Elevate, 8980 ang puhunan. Pagsali na pagsali mo dyan, dapat, nag nagle-level up yung commitment level mo. Next level, yung I will do my best. Ito yung mga reseller na sumali, humataw, kumita, 100,000, 200,000, 300,000, nag-millionaire circle. Tapos, biglang bumalik sa pagiging empleyado. Bumalik sa abroad. Kasi bakit? I will do my best. Sabi nga sa kanta, I did my best, but my best wasn't good enough. Diba? So hindi, ano, hindi enough yung best mo lang. Kasi bakit? Pag naubos yung best mo, oh wala ka rin dito, aayaw ah, ka okay. Tama ba? So dapat, yung next level, yung whatever it takes, I will do whatever it takes. Ito yung commitment. Napatay kong patay. Gutom kong gutom. Puyat kong puyat. Basa kung basa. <laughs> di ba? Okay lang naman yan, mabasa ka ngayon. Araw-araw naman tayo nababasa eh. Kasi araw-araw tayo naliligo. O di ba? Dapat whatever it takes. Ito yung mga leader o ito yung mga reseller, yung mga seller, reseller na yung tipong may pay-in o wala, tuloy. Pag may, pag may pay-in, lalong nang gigigil. Pag walang pay mas lalong nang gigigil. Dapat ganun tayo. Tama, hindi yung nag na, ano ka lang, naulanan ka lang, wala na. Mayaw ka na, nagkasakit ka lang, nilagnat ka lang, ayaw mo na. Pinauwi ka lang ng nanay mo, na anak, uwi ka na dito. Uwi ka na. Pinauwi ka lang ng jowa mo, jowa, namimiss na kita. Manamimiss na kitang kalampagin, dito ka na nga. Di ba? Uwi ka na kagad, gabi no? Jowa lang? Oh, dapat whatever it takes. Tama? Mm. May kwento. Ah, kwento tayo. May koneho. Nakakita na kayo ng koneho? Bago to. May nakita na kayo ng koneho? Tignan mo yung katabi mo. Ayan. Mukhang koneho. <laughs> Hindi naman yan. Mukhang tao yan. Ano ka ba? Yung koneho kasi ganun yun, no? Know? Yung koneho, ganun. Uh, Ganon yung kuneho, di ba? Tapos, ang kuneho, di ba, ang, ang, pag tumatakbo yung kuneho, talon, ganon. Di ba, ganon yung kuneho. Ang laking kuneho na ito. Ang bigat. Okay, ito na. May kuneho. Yung kuneho, tumatakbo. Takbo, ang bilis. Yung takbo niya, talon eh. Yung pala, kaya ang bilis niya, hinahabol siya ng lobo. Alam niyo yung lobo? Yung wolf? Di ba? Hinahabol siya. Sampung wolf ang humahabol sa kanya. Imagine niyo kung ikaw yung kuneho, di ba? Tatakbo ka talaga eh, kasi sampung wolf eh. Anong gagawin sa kanya ng wolf? Kasi gutom na gutom, naglalaway. Tignan mo yung katabi mo. Mukha bang wolf? Ano naglalaway yan? Baka iba na. Baka iba na yung paglalaway niya na. Baka, may, baka na rabis na yan. Okay, ito na. Ito na. Inahabol yung kuneho. Sampung wolf. Ngayon, takbo na ng takbo. Ah, maghapon maghapon, naghabulan. Maghapon, maghapon, maghapon. Yung kuneo, sa sobrang takbo niya, iyak nang iyak, iyak. papatayin kasi siya eh. Chichichain siya eh. Chichibugin siya ng mga ano Ngayon, pagtapos nila maghabulan, sumapit ang gabi, alam mo, yung kuneho na buhay. Palakpakan mo ngayon. yun. <laughs> nabuhay yung kuneho. Bakit siya nabuhay? Bakit kaya? Tapos yung mga lobo, Hingal na hingal eh. Pagod na pagod eh. Ano, naglalaway? Kasi gutom na gutom eh. Tapos wala na, nang hina. Bakit kaya? Kasi po, bakit hindi nahuli yung koneo? Kasi, ang kwento doon, magkaiba kasi sila ng dahilan kung bakit sila tumatakbo. Yung koneo, tumatakbo para sa buhay niya. Ang lobo, tumatakbo para makakain lang. Tama! Kung ikaw ang papapiliin, ano ang mas gusto mong maging? Maging koneho, maging lobo? O, oh, tignan mo yung katabi mo. <laughs> Mukha bang koneho yan? O, oh, di ba? O, oh. oh, sige, kalma, kalma. oh, di ba? O, oh, sige, kalma na, kalma na. oh, di ba? O, ah, ito Koneho. Ngayon, syempre, masarap maging koneho. Bakit? Kasi imagine mo, tumatakbo siya sa buhay niya ang lobo tumatakbo para makakain lang. Tanong, bakit ka ba tumatakbo? Anong dahilan mo bakit ka tumatakbo? Bakit mo hinahataw yung tao elevate? 'Di ba? Para makuha para sa buhay mo, para sa buhay ng pamilya mo, sa buhay ng mga anak mo, ng kapatid mo at para sa pangarap mo. Huwag kang tatakbo dito para makakain ka lang. Tama kasi pag para ka, makakain ka lang, mabuhay ka lang, hindi mo ginagawa to para lang para sa buhay mo, sa buhay ng pamilya mo, sa magiging pamilya mo at sa mga generation. 'Di ba? Kung pa makakain ka lang, mapapagod ka eh. Hanggang sa pag napagod ka, babalik ka sa employment, tama ba? Pagbalik mo sa employment, ganun din naman ang gagawin mo eh. Ahataw ka rin doon eh. Minimum nga lang. Eh dito pag gumataw ka, pwedeng milyon ang kitain mo. Oh, ngayon, kung magkukumit ka na lang din naman, saan ka magkukumit? Doon sa makikita ka ng milyon o kikita ka ng minimum? Million dapat. Tama? Billion pa. Kailangan do it whatever it takes. Kung ano man na nadadaanan mo ngayon, nahihirapan ka man ngayon, bigyan mo lang ng commitment. Sigurado yan. Makukuha mo yung malaking network pati yung success mo. Okay. Ayan. D. Discouragement. Okay. Sa tipo, meron akong tinatawag yan bago i- sabi niyo discouragement. Yung D, determination. Everybody say determination. determination. Dito, habang ginagawa mo yung business, dapat determinado ka na asenso ka. Dapat determinado ka na makukuha mo yung success mo dito. Kasi pag determinado ka, nayayaman ka talaga, yung talagang gigil ka talaga, nayayaman ka, determinado ka na, maging successful ka dito, lahat ng discouragement na yan, baliwala yan sa'yo. Tama. Kasi determinado ka eh. Finish na pagka nakita mo yung determinasyon mo na asenso ka. Mahirap man, mahirap man yung yung umpisa, no? Uh, hindi ka man ganun kalaki yung grupo mo, pero determinado ka, lalaki talaga grupo mo maging successful ka. Panis ang discouragement. Ano ba yung mga discouragement? Ito yung mga bagay na hahadlang sa success mo. Ang tawag din dyan is dream stealer. Okay? Ngayon sa discouragement, kung sino pa, minsan sa business natin, kung sino pa yung malapit sa atin, yung taong mahal natin, minsan yun pa yung mga taong magdi-discourage sa'yo. Yun ang pinakamalaking katotohanan dito sa negosyo natin. Pansin nyo ba yun? Nung sumali ka dito sa Tau Elevate, dati may kaibigan ka. Nung sumali ka, nawalan ka ng kaibigan. Ayaw nang, ayaw nang sumama sa'yo. Pag ito malupit experience ko to. Pag ako pumupunta sa compound namin sa mga pinsan ko noon, pag pumunta ako diyan, ayan na yung ayan na yung ano, ayan na yung pinsan nating mayaman, power. Grabe, ayan na. Magpapalibre pa yan sa iyo. Alak, alak, ganun. Eh syempre ikaw nag-uumpisa ka pa lang, wala ka pa, di ba? Di ba nakaka-discourage? Di ba? Tapos yung mama before ako discouragement ko, mama ko dati negative eh. Negative dito sa alam mo kung bakit? Nag-resign ako sa pagiging gwardiya eh. Sabi niya, sabi nga ng tatay ko eh, alam mo, yan, yan kasi tawag sa akin, yan, yan eh. Alam mo, ikaw yung matalinong tanga, sabi sa akin. Kasi ang ganda na ng ano ko, ng pwesto ko sa Congress, pinagpalit ko, nag-resign nag ako. O oh, halos palayasin ako ng tatay ko sa bahay eh. Kasi wala na eh. Di ba, alam nila, anong mangyayari sa akin. Pero alam mo, hindi yun yung naging dahilan para ihinto ko yung journey ko. Mas lalo kong hinataw. Mas lalo kong, nung nakita ng mga magulang ko na ito na, nakakaroon ng resulta, power na rin sila. Sabi niya, not power! <laughs> Grabe, ganun na rin eh. Diba? Kasi bakit? Sa una, hindi ka pa nila paniniwalaan kasi wala ka pa eh. I-discourage ka pa niyan. Pero alam mo, yung mga discouragement na yan, pag yan, nalagpasan mo yan, yung mga nagdi discourage sa'yo, yan yung mga papalakpak sa'yo pag naging successful ka. Okay. Ang discouragement, yung mga nagsasabi sa iyo na hindi ka yayaman, hindi ka aasenso diyan, walang mangyayari sa iyo diyan sa tao elevate, ang tawag po natin doon, tae. Pero huwag mo sabihan siyang tae ha. Baka mamaya din i-discourage ang tae mo. <laughs> hindi ganoon. Sa sarili mo lang. Oh. Ngayon, idedemonstrate ko sa inyo. Ano ba ang tae? 'Di ba ang tae iniiwasan? Ito ang normal pag nakakita ng tae. Kinikilig siya. Ito na may tae. eto tae. Kunyari, ito tae ito. Tae. Itim. Ngayon, ang normal na reaction ng tao sa tae, ganito. Lakad ka. Uy! Tae. Siyempre, iwasan mo. Ew. Tae. Diba? ba? Iiwas ka, 'di ba? 'Yun 'yung normal. Ito ang hindi normal. Ang kabaligtaran ng normal, abnormal. O ito 'yung hindi normal, abnormal. Nakita na tayo. Uy. Tae. Ew. Nilingon. Tae ba 'yun? <laughs> 'Di ba? Parang hindi ah. Hinarap mo pa. Parang tae ah. Pero parang hindi. Inupuan mo. Tae ba 'to? Binagano mo pa eh. Parang hindi ta ito ah. Inamoy mo. hmm Baho. Parang hindi naman totoo tae. Kinuha mo. hmm Kulay green. 'Di ba? Tay ba to? Ang lambot. Parang ano, marshmallow. Tae ba to? Parang hindi. Inamoy. Mm. Baho. Tae ba to? Parang hindi. Mm, um, sabi niya, nga, buti na lang hindi ko natapakan. Palakpakan mo. hindi mo natapakan, tinikman mo naman. <laughs> Di ba? Oh, kaya marami po na di-discourage dito, nawawala sa ganitong business. Kasi alam ng tae, eh, tinambayan pa. Nakipag-inuman ka pa nga eh. Nakipagkwentuhan ka pa, nakipagmaritesan ka pa, nakipagbarkadahan ka pa. Kaya ngayon, nadala ka ng discouragement. Ang tae, iniiwasan. Pag alam mo na nakawang ka na ng pangarap, huwag ka na makipag-usap dyan. Hindi applying, ipapasitive ko. ba diba? sabi mo, malupit ako applying eh. ko yan. Lima sila ka inuman mo, puro tae. Puro negative. Pagtapos ng inuman nyo, sigurado kung lima, lima ang negative, may pang-anim, ikaw na yun. ba diba? kasi nahawa ka na. Tama? Kaya huwag kang tatambay sa mga nagdi-discourage. Pag alam mo hindi ni-discourage ka na, layuan mo na. Huwag ka na makipag-usap. Balikan mo na lang pag may sasakyang ka na. Kasi kapag may sasakyang ka na, bumalik ka doon, wow! Yung mga tae, nagpapalakpakan yan. Palakpak, palakpak. Nagpapalakpakan yan. Para kayo nyo pumalakpak kasi tae, no? No? Lagi mong tatandaan yung mga magtatae sa'yo at magsasabi na hindi ka yayaman, hindi ka asenso sa tao elevate, ang gawin mo lang, humakbang ka lang ng humakbang, ng humakbang, ng humakbang sa baitang ng success mo at pag nandoon ka na sa taas, yung mga sa sa'yo, sila yung unang papalakpak sa'yo. At magsasabi, buti na lang ginawa mo. Paano ba sumali dyan? Paano mo ginawa? Eh di, may seven account ka. ba diba? Kaya palakpakan mo yan. Yung discouragement, normal yan sa buhay. Kasi ang discouragement, yan ang nag-fuel up sa'yo para mas lalo ka manggigil, magkaroon ka ng burning desire para kunin mo yung success mo. Imagine kung hindi ka na-discourage, hindi ka gagalaw eh. Tama. Kaya ka lang naman gusto mo maging successful kasi discouraged na discouraged ka na sa buhay na meron ka. Tama. Kaya ang ginagawa mo, umahataw ka na umahataw para makuha mo yung success mo. Kasi nga, discouraged na discouraged ka. So, discouragement, minsan, hindi yan talagang kalaban. Minsan, nakakatulong pa yan para makuha mo yung success mo dito. Okay? So, huwag tambayan na ang discouragement. Dapat layuan. Okay, may natutunan? Yes! Okay, next is excitement. Sa business natin, dapat excited ka. Hindi ka pwedeng lamya-lamya. Ay, lamya-lamya. O, alimbawa, nag-i-invite ka. Friend, hindi ka. Ito pag-i-invite mo. Friend, kapit ka sa akin. Yayamang ka. Maglabas ka lang ng 8980. Mag-invite ka ng dalawa. Kikita ka 3-5. Tapos pag dumami, 100, 100. 150,000 pesos. Ganun yung kikitain mo, 'di ba? Parang engot, 'di ba? Sasali ba 'yo pag ganun? Yeah. Hindi kasi bat ang ang lamya mo. Mas malamya ka pa kasi marshmallow eh. 'Di ba? Ang lamya mo, Brad. Kailangan excited pag nagpaliwanag ka ng negosyo. Ito ka, friend. Ito pag nung labas ka ng 8980, ina imagine mo, 8980 lang nilabas mo, may 105 kang babalik na product sa iyo. Wow, 'di ba? May accident insurance ka pa. Ang malupit dito, napapamana pa yung account mo pag kumikita ka na na malaki. Pag kumita, pag nag-invite ka ng dalawang tao left and right, may 3-5 ka, palakihin mo yung grupo mo sa left, palakihin mo yung grupo mo sa right, sigurado yayaman ka dito. Dapat ganun ka magpaliwanag. Hindi ang lungkot. Tama. Dapat always excited. Pero syempre, sa excitement level, dapat neutral, balance. Hindi rin pwedeng sobra. Kasi marami po dito, super super excited. Sobra ang excitement level. Walang control. Hindi balance. No, ito yung mga tao na sobrang excited. Okay. Tatanungin ka ng upline mo. Partner, kamusta ka na? Good morning, sabi mo. Gabi, upline, power, malupet, pet, malu. Gumaganong pa eh. Napap, napapaganong pa eh. Sa sobrang gigil eh, di ba? Palakpakan mo, palakpakan mo. Tapos, two months walang pay-in tinanong ng upline, partner, kamusta ka na? Grabe, power, malupet! Nawala yung pet, malu. Uh, tinanong ng upline, partner, kamusta ka na? Four months, walang payin, Partner, kamusta ka na? Upline, grabe, power! Nawala yung malupit. <laughs> ba? Diba? Six months, walang payin in kinamusta ng upline. Partner, kamusta ka na? Grabe! Nawala yung power. di ba? Oh, Eight months, in-extend ka. In-extend ka ng ano ng sponsor mo kasi six months ang ano natin, 'di ba, sa marketer. Eight months extend. Partner kamusta ka na? Quit. Uwi. Wala na, wala na masabi kasi bakit naubos yung excitement level. Alam mo, mahalaga habang na-excite ka, dapat nagkakaresulta ka. Hindi pwedeng sobrang excited ka tapos yung resulta mo wala. Nga nga. 'Di ba? Ang hirap kaya nun. Power! Grabe! Power! Grabe! Grabe! Power! Walang pera. Di ba? <laughs> nga, nga Di ba? Oh, kaya, walang papa. Kaya yung mga leader nyo na yung pag sumisigaw ka dyan sa Hampton Garden, power! Pag gumanon yung may sumigaw na power, pag may grabe! Yung kahit din niya nakikita, nagagrabe siya. Awatin nyo yan, brad. Oo. Oh. Delikado yan. Oo, oh, yung mga pagsinabing, grabe, power! Sumisigaw kahit wala. Sa jeep, may sumigaw, power! Sabi niya, grabe! Awatin mo na yan, Brad. Delikado yan. Iba na yan. Oo, oh, malapit na mawala yan. <laughs> Palakpak mo. Kasi pag sobrang excited, dapat itong dapat itong dapat habang na-excite ka, habang excited ka, dapat nagkakaroon ka ng result. Kasi mas nakaka-excite kapag kumikita ka. Kaya huwag kang papayag na na-excite ka lang tapos hindi ka naman kumikita. Yung na-excite ka lang sa sa production ng iba, wow, power, malupit, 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 malupit. Malup, pag uwi mo, pera. Manghi, manghina ka talaga. Tama. Kaya yung excitement level dapat, ano yan, control-control lang, huwag masyado. Okay, tapos, para tumagal ka sa business na do, dapat mahal mo at masaya ka sa ginagawa mo. Tama? Iba pag mahal mo yung tao elevate. Iba pag mahal mo yung ginagawa mo. Hindi ka napapagod. May kwento. Ah! Yan, pagkwento talaga, boy na boy, no? May magjowa. Ah! itong magjowa na to, lalaki at babae. Ah, bak, bak, Yung lalaki, meron siyang girlfriend. Yung babae, may boyfriend siya. Magjowa nga eh. Di ba? Sabi ko magjowa, di ba? Oh. Ngayon, pumunta sila sa mall. Ah, Nag-date sila. Wow! Nag-holding hands. Siyempre, tayo mga lalaki, pag-holding hands natin yung mababayan, ang gano'n gano'n. Lakad-lakad. Tapos, yung hawak nyo talaga, gano'n, di ba? Tapos, minsan, ginagano'n mo pa eh. <laughs> Naku, saan sana pupunta yung kamay? Ngayon, nag-window shopping sila. Gami <laughs> tawa eh, tawa ng demonyo yun ah. Kakaiba <laughs> yung tawa mo, brad ah. Para tawa ni Lucifer ah. Ay, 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 ito na. Uh, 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 hipos na, hipos na. eto uh, na. Ito. Ito na. Hawak niya na yung girlfriend niya. Wow. Nag-window shopping kasi walang pera. Window shopping lang muna. Tapos nag-sine sila. Wow. Sine, syempre mga favorite ng mga boys. Di ba? Sine. Di ba? Mag-movie. -mag ito na. Umupo na sila. Pak, may popcorn. Popcorn. Hawak ng babae yung popcorn. Tapos yung lalaki hawak niya yung iced tea. <laughs> Tapos horror pinapanood oh. nila. Itong lalaki kumukuha ng popcorn. <laughs> Kuha. naman na eh, kumukuha ng iced tea. <laughs> Naubos yung popcorn. Halukay ng halukay. Iba na nakuha. Ah, <laughs> ba ano, sa ano sa sinihan? Syempre, 3 hours nawala sila. Lumabas, paglabas. Nagtaksi sila pa uwi. Wow, may pera taxi. Galante si boyfriend. Tapos yung taxi, maya-maya lumiko pa kaliwa. Biglang lumiko, pagliko niya, 3 hours silang nawala. <laughs> hindi ko hindi ko alam kung saan sila lumiko. Hindi ko alam parang kulay pink ata, yung pink o pula. Basta pag pagliko doon, Basta parang pula eh. Ewan ko may colorblind na yata ako. Pagtingin ko, pak, three, three hours na wala. Tapos lumabas. Nag-taxi ulit. Pagod na pagod yung dalawa. Grabe, pagod na pagod. Sabi ng babae, oh. Sasakay sa taxi. Opo. <laughs> pagod na pagod. Ngayon, bumaba, bumaba ng taxi. Pagbaba ng taxi, nandiyan na yung bahay. Papasok na yung babae sa gate. Sabi ng babae. Mm -mm. <laughs> Pampatanggal pagod. Yung pala gusto magpahalik. Ngayon, itong lalaki, babe, ikalik ka dito, babe. Ah, babe. Kumis yung babae sa lalaki. Sabi ng lalaki, ano yung babae? Ano na eh. Parang tanga, no? Gumanong pa talaga. Aray, sakit. <laughs> yung rayuma ko. <laughs> e, joke lang. Siyempre, nag-kiss sila. Sarap. Sarap ba yun? Siyempre, sarap yun, di ba? Ngayon, papasok na yung babae. Bago niya buksan yung gate, guman ulit yung babae. Mm, gusto pa ng isa? Halika nga dito, babe. Yung lalaki naman yung umangat yung pa. Kinaain eh, kinaain talaga. Ito na. Nung papasok na siya sa bahay, pagpasok sa bahay, edi, tayo mga lalaki, inihintay natin na mamatay yung ilaw bago natin li lisanin yung bahay ng girlfriend natin, di ba? Kasi baka mamaya, may date pa yung iba. Baka lumabas, kaya inantay na, inantay. Hala, mag one minute na, hindi pa rin namamatay yung ilaw. Gabi na yun. Lumabas yung babae, tumatakbo. Sabi ng babae, love, dito ka na lang matulog. Yeah! <laughs> o, di ba? O, di ba mo? doon na natulog at hindi natin alam kung ano yung gagawin nila doon. Nakakapagod yun, tama? Iba pag mahal mo. Hindi ka mapapagod eh. Tama? Ganon din sa business. Pag mahal mo yung ginagawa mo, mahal mo yung tao elevate, masaya ka sa ginagawa mo, hindi ka mapapagod eh. mag stay ka, tama ba? mag stay ka hanggat makuha mo yung success. Parang yung magjawa successful. <laughs> Tama? May natutunan? Yes! Oh, ganun lang kasimple. Kailangan masaya ka, mahal mo ginagawa mo para tumagal ka sa tao elevate. Para yayamang ka, tumatagal ka dito, yumayamang ka dito sa tao elevate. Palakpakan mo yon. Okay. Focus. Sa focus po, kailangan nakapokus. Tama ba? Yes. So kailangan, yung focus mo, laser focus, yung hanggat hindi ka pa umaasenso, so hindi ka pa yung mayaman, dapat nakapokus ka lang. Pero, guys, ingat ka sa mga bagay kung saan ka nagiging masaya. Kasi kung saan ka nagiging masaya, 100% doon ka nakapokus. Kaya kung masaya ka sa barkada mo, focus ka dyan. Masaya ka sa pakikipag-inuman, dyan ka nakapokus. Masaya ka makipagmaritesan, saan dyan ka nakapokus? Masaya ka makipaglabing-labing sa jowa mo. Diyan ka nakapokus. Tama? So dapat, kung ano, kung saan ka nagiging masaya, dapat iset mo yung sarili mo kung saan ka nagiging masaya. Dapat nagiging masaya ka sa business para dito ka nakapokus sa business. Kasi pag hindi ka na masaya, hindi ka po focus talaga eh. Tama ba? So, sa focus po, lagi mong tandaan, uh, kailangan ibigay mo 100% yung focus mo. Tama ba? Tama ba? So, kailangan um, yung, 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 yung focus mo, laser focus, matindi. Yung hindi ka, hindi ka umihinto hanggat hindi ka nagiging successful dito sa business natin. Ha? Kaya pag tao-elevate, focus ka na sa tao-elevate. Katulad na sabi ko kanina, tao-elevate ka, tao-elevate ka lang. Huwag ka na maraming tinitignan pa ng business, di ba? O, baka mamaya, pumupunta ka sa tao-elevate. May dala-dala kang paper bag. May longganisa, may tosino, may pampanggasbes, di ba? Nag-aalok ka na sa palok, Di ba? Karne. Di ba? Baka ganun ka hindi. Pag tao elevate, tao elevate, focus na. Ha, one, one, year, two years, three years, na focus ka, sigurado makapag-build ka ng network. Kung gusto mo man magkaroon ng panibagong venture ng business mo, iti doon kapag may success ka na. Pero habang wala ka pa sa network, hato ka muna. Leverage yourself. Tama, di ba? Sabi nga, focus on the leveraging, uh, leveraging. No? Ano ba yung leveraging? Multi multiplying yourself through other people. No, i-multiply mo yung sarili mo. Mag-focus ka diyan, mag-multiply, mag-multiply. Palakihin yung network mo kasi pag malaki na yung network mo, pwede ka nang pumasok sa mga business na traditional business. Kasi bakit may network ka na eh? Leverage ka na, tama ba? Pero hanggat sa palang, wala mo nang iba-iba. Dapat ano lang, tau elevate lang, tau elevate lang. May natutunan? Yes. Okay. G. Goal. Okay. Sa goal setting, kailangan meron kang target. Sino dito yung may target? Okay. Yung target po, mahalaga po yan sa goal. Kasi pag wala kang target dito, wala kang makuha. Wala ka, hindi ka maging successful. Parang sa amin, nung gwardiya pa ako, kahit na nag-aaral pa ako ng criminology, meron kami marksmanship, may firing kami. So, doon sa top gun kami nagpapairing. Ngayon, pag nagpapairing kami, siyempre pumuputok kami ng barel, di ba? Siyempre barel yun. Iba ba? Kayo dalawa, iba talaga nasa isip nyo. Kung ano-ano yung mga nasa isip nyo, nagpapaputok. Ako po, nagpapaputok po ako dati ng barel. Kung ano-ano iniisip nyo, putok eh. Ngayon, sa amin, sa target shooting, meron po kaming target ngayon, kung ang target mo ganito, di ba? Puputok ka. Putok ako, ha? Puk! Ganito na. Puk, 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 puk. Pang, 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 di ba? May tumatama dito, yung bag, bag, balagbag ang tama niyan. Kasi bakit? Wala ka naman tinitira, eh. <laughs> Talsik tuloy, ilawag ka, natamahan ka, natamahan, yayamang ka! Di ba, kung saan saan yan, balagbag ang tama niya, kung saan saan. Di ba? Kasi wala kang target eh. Subukan mo may target. Yan. Ito yan. Ilag. Parang kakaiba na yung drawing ko ha. Okay. Pag pumutok ka, pang, pang, minsan tatama dito, bang, dito, bang, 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 pak, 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 pak. Hanggang sa tumatagal, nagugulat ka, tumatama ka na sa gitna, sa bullseye. Kasi meron kang target na tinitira. Ah, tanong, ano ba target mo? Ano ba tinitira mo? <laughs> Siyempre, yung target mo, yung tinitira mo. Baka mamaya kung ano-ano yung tinitira mo dyan eh. kung ano-ano yung tinitira mo, kaya hindi ka naging successful. O dapat, yung target mo, yung tinitira mo. Yung goal mo, ano ba goal mo? Iba gusto mong yumaman, tama? Iba pag may target. Kahit minsan sumasablay ka, darating yung time, basta putok ka lang ng putok. <laughs> Grabe naman. No. Hindi, mag-iba naman yung putok ng tantantinin at saka yung putok ng barel, ha? Yung tantantinin kasi yung bala nun, ganun. Ito kasi diretso. Okay? Pag putok, tak. So, ibig sabihin, napakahalaga ng target. Kailangan may target ka. Your goal must be specific, uh, smart, specific, measurable, attainable, realistic, and time. Specific, dapat is specific. Ano magkano yung gusto mong kitain ng nang taon na to? Dapat nakatarget yun. 'yon. 'Di ba? Tapos nasusukat. 'Di ba? Yung yung tipong yung yung kumbaga yung target mo is specific na tapos may value, yung may may ano ba, may ano tawag dito? may presyo. Tama ba? Alam gusto mong kumita, taon na to, anong gusto mong kitain? 500,000. Okay, yun yung target mo. Dapat, di ba, attainable. Eh, relevant. Dapat makatotohana, realistic. Baka mamaya, kakaumpisa mo pa lang, 2 months ka pa lang dito, gusto mo, this year, kikita ka na ng 10 million. lo Ano ka? Diyos? 10 million ka agad? Inang buwan na lang? Hindi siya relevant. Hindi siya realistic. Meron pa ako dati, kami, dati kasi before na nag-network kami, may, tinuruan kami ng profile picture namin, may ilalagay ka na, na tawag dito, yung kung ano yung gusto mo sa sakyan, sa likod mo. Hindi sa likod. Baka diba, ganun ka. Yung, yung profile mo, dapat, baka ka. Tapos meron kang background na sa sakyan. Kung ano yung gusto mo. Ngayon, ito malupit. May gumawa nagpalit ng profile picture. Ako kasi ang ano ko nun, sasakyan ko, ano eh. Yung nilagay ko nun, ano eh. Yung Ford, ano. Ford yung crossover na Ford. Eco. Ford Eco. Sa kanya, grabe lupit. Barko! <laughs> Barko yun na sa likod niya. Eh bakit na plan? Yan pangarap ko, ano ba? <laughs> grabe, no? Nag-uumpisa ka pa lang. Barko ka agad. Hindi siya specific. Ay, hindi siya relevant. Yung naman, airplane. <laughs> nasa likod. Pero ito malupit, meron naglagay tricycle. Palakpakan mo yung tricycle. Okay. Dapat relevant, realistic, hindi yung basta lang makagul ka, ganun na lang. ba? Diba? Dapat mag-uumpisa sa maliit, pataas, palaki. Kaya nga dito sa atin, ano to eh, ano tayo, ongoing improvement tayo, kaisen tayo, di ba? Lalong tumatagal, dapat lumalaki na lumalaki yung goal mo. Tama ba? Oh. Tapos timely. Pag sinabing timely, dapat may due date. Hindi yung sabi mo, gusto ko umaman. Hindi mo alam kung kailan. Yung pala after 30 years. Tsaka kaya yaman, di ba? Hindi. Pag, pag may goal ka, halimbawa, gusto mo magkaroon ng sasakyan, kailan, anong date, anong year. Dapat may due date. Kasi po, pag walang due date, parang yung yung ano, yung si Jezebel, alam niyo yung Jezebel? Jezebel? yung si Jezebel ng kuryente, Jezebel ng tubig, di ba? Di ba may mga due date yan? Di ba? Pag walang due date ang meral ko, hindi ka magbabayad. Di ba? Ay, yung iba nga, hindi nga nagbabayad, three months na eh. Di ba? So, ibig sabihin, kung walang due date, wala na. One year yan bago magbayad. Baka malupit yan, di na magbayad. Kasi walang due date. Iba kapag may due date. Kasi bakit yung, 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 yung pangarap mo na may due date, yung goal mo na may due date, pipilitin mo yan makuha kasi meron kang deadline. Tama ba? So, kailangan may deadline eh. Hindi pwedeng goal ka lang tapos yun na. Hindi. Kaya hindi mo makuha yung goal mo kasi wala kang deadline. Tama ba yun? Walang hindi, hindi, timely. Walang oras, walang date, walang taon, kung kailan. Oh. May natutunan? Ganun lang yun. Kailangan ang goal natin is smart. May natutunan? Okay, ngayon, ang tanong. Bakit hindi mo nakuha yung malaking pangarap? Pero bago yan, tuturuan ko pa kayo ng skills. Kasi meron tayong 15%. Gusto nyo ng skills? Yes. Ang skills po nag-nagigain na, po 'yan, nakukuha po 'yan through experience. Okay? The more na marami kang experience, mas marami kang skills na matututunan. So ibig sabihin, isa lang pala ang dapat gawin. Tumagal ka dito, damihan mo 'yung experience mo para magkaroon ka ng skill. Tama, bagbago ka pa lang, normal wala ka pang skills, bago ka pa lang eh. Ako katulad nito, kami kami mga speaker, bago kami napunta dito, bago kami nagtuturo dito, dumaan kami sa maraming experience ng pagtotok Napahiya kami. Normally, eh. ako na nagumpisa ako mag-talk sa ganitong klasing industriya, yung tuhod ko nanginginig. Yung tipong aket pa lang ko sa sis, tinawag pa nga ako, Ryan Quinte, milyong-milyong palapak! palakpak kayo. Hindi nyo yung palakpak. Alam mo yung nanginginig yung tuhod ko, hindi ko alam nagsasabihin ko. Alam mo yung kamay ko, nakalagay sa bulsa. Hindi ko alam, basta nasa bulsa lang siya. Nanginginig ako. Normal. Kasi bakit? Umpisa, bago ka pa lang eh. Ganon din sa business natin. Pag bago ka pa lang, wala ka pang skill. Magkakaroon ka lang ng skill through experience. Kapag ina-apply mo na lahat ng mga natutunan mo dito sa NLO, magkaka-skills ka. Pero tuturuan ko kayo ng skill. Gusto niyo ba yan? Yes. Okay. Ang skill po natin, ito walang katapusan na five fingers of network marketing. Okay. Lima po yun. First, prospecting. Paano ka ba nagpo-prospect? Di ba maghahanap ka? Tama, maghahanap ka sa Facebook. Ako ang ginagawa ko, punta ako sa page, yung mga likers. Pwede yun. Sendan mo ng message. Di ba? So magkaiba po ang prospecting sa inviting. No, pag nagpo-prospect ka pa lang, nililista mo pa lang yan. Prospect list ang tawag yan. Ngayon, dahil sa dami na ng mga prospect natin sa Facebook, kung sino yung nakausap mo, yun yung nililist mo. ba? Diba? pag ngayon, pagka nagpo-prospect ka, punta ka sa page, punta ka, direct message ka kaga, ba? Diba? Doon papasok yung inviting. Yung inviting po, make it simple. No? Make it simple. Pag nag-invite ka, simplihan mo lang. Huwag niyong parang sobrang haba. Huwag din parang sobrang, alam mo na. ba? Diba? Kasi sa inviting, uh, minsan onti yung oras ng OFW eh, Tama ba? Kaya hindi mo rin, ano. Pag sa, pag sa office naman, pag in-invite mo, papuntay mo dito sa seminar room. Pagka nandito sa Pilipinas. Pag hindi kaya, sa Facebook. Okay, sample. Kaya sa inviting, kailangan mapalabas mo lang yung salitang how, paano. Yung mga how, paano. Kailangan mapasambit mo yun sa kanya. O, sample. Tanungin, tanungin mo yung prospect mo. For example, send me mo. Kumita ka na ba sa tao elevate? Ano sagot niya sa'yo? Ano yan? Paano yan? O, di ba? O, di. Na-invite mo na. Ganun lang kasimple. Sisimplehan mo lang para pa mo. Bala ka na kung anong gagawin mong pag-invite. Kasi ako ginagamit ko pa rin yun hanggang ngayon. Ah, di ba? Ngayon pag nagtanong na siya ng ano, paano? Present na. May dalawang presentation, di ba? Yung yung ikaw mismo magpe-present bilog-bilog sa whiteboard. Pag hindi mo pa kaya, watch together. Sino gumagamit ng watch together? O, oh, play mo si OMG natin, si Operation Manager Jeremy, ah, si OMG. Di ba, meron siyang paliwanag. Watch together. Pag nag-watch together ka, mute ka lang. Huwag mong itatanggalin yung, yung camera mo. Nakamute ka. Tapos, Tango, tango ka lang ganun. Kunyari, ikaw yung, kunyari, power na power ka rin. Para power na power din yung impact mo. Present, di ba? Sa closing naman, simple lang, five step. Five step. Closing. Kung hindi mo kaya mag-closing, ABC eh, rule. Pero kung kaya mo, turuan kita, paano five step of closing? First step, tatanungin mo siya, naintindihan mo ba yung negosyo? Siyempre sabi niya, yes po. Second step, Meron ka pa bang hindi naintindihan sa negosyo? Siyempre, sabi niya, wala naman po. Pangatlong step. Meron ka bang hindi nagustuhan sa negosyo? Sabi niya, wala naman po. Fourth step. Nagustuhan mo ba ang negosyo? Opo. Uh, Siyempre, positive na yun. Di ba? Fifth step. Meron ka na bang 8,980 ngayon pampuhunan sa Tao Elevate? wala pa po. Ah, di ba? Pag sinabi niya, wala pa po. Ito na yung pang follow-up question. Kailan ang sahod mo, sis? Katapusan po. Good news, pwede kitang tulungan. O, oh, yun na yun, yung ating technique. Di ba? Palakpakan na. Ganun lang kasimple mag-closing. Tapos, pag na-close deal mo na, ABC rule mo sa upline mo, di ba? Para ma si upline mo, close deal na lang. Iko-close deal niya na lang yun. Tama? Uh, five, follow up. Siyempre, magpa-follow up ka. Send ka ng pagkain, di ba? Kung wala kang pagkain na masarap, kung daing-daing ka lang dyan sa hub nyo, punta ka sa Google. <laughs> di ba? Ang dami doon. Sabi mo, friend, kain tayo. Mm, sabay tayo. Kumain ka na ba? Dapat maging sweet ka. Kasi ang ang follow-uping, para ka lang nanliligaw eh. Sino dito yung mga nanligaw na? Di ba pag nanliligaw kayo, di ba binibigyan nyo ng oras? Dito naman, di mo liligawan na lover, business. Ah, di ba? O oh, ngayon, tanungin mo siya. Kain tayo. Ganon, di ba? Oh. Nakuha nyo? Selfie ka sa office. Ito, ito yung office natin, sis. Ito yung mga package, sis. Sa susunod, ito na yung mga kasama na package mo dyan. Ganon. Follow up. Tama. Alam mo, pagalingan ng follow-up. Kapag magaling ka mag-follow-up, marami kang pay-in. Tama? Ang tanong, bakit walang pay -in? Bakit wala? Simple lang. Wala ka naman kasi pinapalo-up. Sino magka-pay? Paano ka magka pay -in? Tamad ka. Hindi mo pinapalo-up yung prospect mo. Bakit wala ka napapalo-up? Eh wala ka naman na close deal Sino yung up mo? Hindi ka nga nag-close deal. Bakit? Hindi ka na. Baka mabaya, ka na magkaanak. <laughs> Pag nadudulas ka, nalaglag yung matres mo, patay ka. Hindi ka magkaanak niya. Ilang ba mo? Dalawa. Isa sa likod, isa sa harap. Okay. Uh, leader natin. Parang pa ako mga si Angel Joy. Uh, yung leader ko. O, oh, uh, sana tayo. Bakit wala kang close deal? Wala ka kasing pinipresentan. Sino ay close deal mo? Hindi ka nga nagpipresent? Hmm. Ba't wala ka na pipresent? Eh, sino bang in-invite mo? Wala naman. O, paano ka? Wala ka talaga mapipresentan. Wala kang in-invite. Bakit wala kang in-invite? Hindi ka kasi nagpo-prospect. Bakit hindi ka nagpa-prospect? Ewan ko sa iyo, ambot. Ambot sa mo tong day. Hindi ko alam, bakit wala kang prospect? Baka tamad ka lang or baka natutulog ka lang maghapon. Baka hindi ka umahataw. Baka matigas ulo mo. Tama? Oh. Ang tanong, bakit hindi nakuha yung pangarap? Bakit? Kasi ka pera. Wa papili papa. <laughs> Bakit wala kang pera? Kasi wala ka namang network eh. Diba? Wala kang network. Bakit wala kang network? Eh hindi ko alam sa'yo. Bakit wala? Tama? Bakit hindi ulit nakuha ang pangarap? Bakit? Wala ka kasing goal. Wala kang goal eh. Paano ka asenso? Wala kang goal eh. Eh ba't wala kang goal? Kasi wala ka, hindi ka nakapokus. Kung saan saan ka nakapokus, kaya hindi ka nagiging, kaya wala kang goal. Kasi hindi ka mag-goal dito pag hindi ka focus. Yung mag-focus nga, hindi mo magawa, mag-goal pa kaya. Di ba? O bakit di ka nakapokus? Kasi hindi ka na-excite, hindi ka masaya, hindi mo mahal yung ginagawa mo, kaya hindi ka nakapokus. Iba kasi pinupokusan mo, iba mahal mo. Iba yung ginagawa mo, iba yung saan, kung saan ka nagiging masaya. Di ba? O bakit hindi ka na-excite? Kasi nagpadala ka sa discouragement. Masyado mong dinibdib yung mga discouragement. Bakit? Bakit mo masyadong dinibdib? Kasi mahina ang determina determination mo na aasenso ka dito. Mahina yung determination mo na yayaman ka. Bakit? Kasi mababa ang commitment level mo. Bakit mababa ang commitment level mo? Bakit? Kasi wala, hindi ka nag-commit. Hindi mo ginawa. Hindi mo whatever it takes. Di ba? Bakit? wala kang commitment, mababa commitment level mo kasi yung belief system mo, mahina, bagsak. Hindi ka talaga magkukumit sa isang bagay pag hindi ka naniniwala. Tama, kung naniniwala ka dito, magkukumit ka 100% eh. Pero dahil yung, yung belief system mo mababa, kaya hindi ka nagkukumit. Bakit hindi ka na, bakit hindi tumaas ang belief system mo? Kasi bakit sa attitude mo palang sumablay ka na? Hindi ka nag-training kasi, acne ka hindi ka nag hindi ka natuto kasi hindi ka nakinig. Mapride ka, hindi ka humble. Hindi mo inempty yung cups mo eh. That's why, hindi, hindi tumaas yung belief system mo. O bakit sumablay ka sa attitude? Kasi mismong doubt and fear mo, dyan pa lang sumablay ka na hindi mo na tinanggal. Kaya hindi ka tumagal dito. Kasi bakit? Duta, takot ang nangibabaw sa'yo. Tama ba yan? Oh, yeah! Bakit ka nagpa apekto sa doubt and fear? Bakit? Kasi ano? Hindi ka nagbago. Hindi ka nag-change, eh. Kaya hindi mo yan natanggal kasi bakit sa pagbabago pa lang hindi mo nagawa? 'Di ba? Pagbabago nga hindi mo magawa, eh. Pagyaman pa kaya? Paano mababago ang buhay mo kung hindi mo papaguhin 'yung sarili mo? 'Di ba? kung, kung, kung lumaki ka na mahirap, pag hindi mo binago yung ginagawa mo, hindi mo binago yung sarili mo, mabubuhay kang mahirap. Pero pag babaguhin mo yung ginagawa mo, mabubuhay ka, nayayamang ka. May, na, may natutunan? Yes. Ay eh, bakit hindi ka nag-change? Ewan ko sa'yo. Ambot! hindi ko sa alam. Ambot I'm sa imo, day, dong. Hindi ko alam bakit ayaw mo magbago. Gusto mo magbago ang buhay mo, pero ikaw mismo hindi mo binago sarili mo. May natutunan? Yes! Oh. Palakpakan nyo. Tatapusin ko yung topic ko sa isang kwento. Okay. May isang may mag-ama. Alam niyo yung mag-ama? Yung ama may anak. Yung anak may ama. Kaya nga mag-ama eh. <laughs> 'Di ba? Oh. Kulit mo. 'Di ba? Itong mag-ama na to, itong anak ay ah, itong ama, construction worker. Okay, ngayon, itong ama na to, nagkaroon ng trabaho siya, construction worker. Dati, wala pang trabaho yung tatay, yung... Ah? Okay lang kayo dyan. May meeting kayo dyan, ah. Okay, ito. Yung... Ito na. Tapusin natin. Yung ama dati, yung mag-ama, nagbo-boxing yan sila lagi, boxing-boxing. Laro sila, naglalaro. Ngayon, na nagkatrabaho yung tatay, ang pasok niya sa trabaho, padaling araw, umuwi ng gabi. Okay, yung tipong, yung pagpasok niya, tulog yung anak niya, pagdating niya, tulog, pa, tulog na yung anak niya. Oh. Pagpasok niya, tulog pa yung anak niya, pag uwi niya, tulog na yung anak niya. Ngayon, itong bata, ito nangyari, itong bata, nagulat, nag nagtataka siya na nanibago siya. Bakit hindi niya na nakakalaro yung tatay niya ng boxing-boxing? Kaya ngayon, ang ginawa nung tatay, ay ginawa nung bata, inantay niya yung tatay niya na makauwi. Umuwi yung tatay niya alas 10 ng gabi. Ngayon, pagbukas nung tatay ng pinto, ganon yung tunog eh. Nakita niya, oh anak, bakit gising ka pa? Sabi nung anak, Papa, Meron lang po akong itatanong sana sa iyo eh. Sabi niya. Sabi nung tatay, ah sige anak, ano ba yung itatanong mo? Sabi niya. Papa, magkano po ba yung sinasahod mo araw-araw? Sabi ng bata. Nagulat yung tatay. Sabi niya, ha? Huh? Bakit mo natanong yan anak? O sige, para makatulog ka na, sasagutin kita. O, pero, gabi na eh. Sabi niya, maganda matulog ka na kasi baka hindi ka lumaki. Pinatulog niya yung bata. Hindi nasagot yung tanong. Ngayon, ito na. Pumasok ulit yung tatay. Umuwi. Inintay ulit ng bata. Sabi niya, Papa, pwede po ba magtanong ulit? Sabi niya, ang tigas ng ulo mo, dapat hindi ka na gising ng ganitong oras. Yung tatay, hindi niya na maalala yung mga tinanong sa kanya noong una, kasi bakit? Pagod na eh. ba? Diba? Matulog ka na. Galit yung tatay. Pumasok ulit yung tatay. Umuwi ulit. Gabi ulit. Pag bukas niya ng pito, nakita niya ulit yung, ano, yung anak. Nagalit yung, yung tatay kasi yung tatay napagalitan sa trabaho. Galit na, nagagalit na umiinit yung ulo ng tatay. Sabi nung anak, Papa, may tatanong po lang ako sa iyo eh, sabi niya. Yung tatay, sumipa sa pinto. Bag! Pagsipa ng tatay sa pinto, tumama sa bata. Lipad yung bata. Umiiyak yung bata. Sabi ng bata, huh, huh. Ganun. Nakita na kayo ng batang umiiyak, 5 years old. Ganun kalakas yung iyak. Ganun. Ngayon, itong tatay humiga, nakik na, umiiyak pa rin yung ano, anak niya. Itong tatay humiga. Pagkiga nung tatay, para na konsensya. Sabi niya, parang nasaktan ko yata yung anak ko. Ha. Puntahan ko nga sa kwarto. Ano niya? Anak, huwag ka nang magalit kay tatay. Huwag ka nang magtampo. Hindi po sinasadya. Sorry na, sabi niya doon sa anak sabi ng bata. Hm, papa, gusto ko lang naman magtanong sa iyo eh. Sabi niya. Sabi nung tatay, sige, ganito na lang nak. Itanong mo na sa akin kung ano yung gusto mong tanong, sasagutin ko. Tapos batiin na tayo. Ngayon, ito na. Sabi nung bata, Talaga, Papa? Sasagutin mo? Oo nga, anak. Sasagutin ko yan. Tanong mo na. Ito na. Nagaantay na yung tatay. Sige na. itanong mo muna. Sabi ng bata. Talaga? O nga po. Ay, sabi nung tatay, o nga na Ayun tinanong. Niyo, Papa, itatanong ko lang naman po kasi sa'yo, kung magkano po ba yung sahod mo sa isang araw? Sabi nung tatay. Ano? Sabi nung tatay nagulat. Nagulat yung tatay. Ano? Yan lang pala itatanong mo sa akin, nasaktan pa kita? Sino nagulat? Nagulat kayo? Nagulat eh. Yan lang pala. Sabi nung bat ng tatay, anak, ganito kasi yan. Ang sahod ni papa, isang oras, 50 pesos. Walong oras, 400 pesos. Di ba? Meron akong overtime. Di ba? Nang four hours, another 200 pesos. So, sumasahod siya ng 600 pesos a day. Sabi ng bata. Ay, ganun ba, Papa? Sabi niya, Papa, pwede ba akong mangutang sa iyo ng 200? Sabi nung ano, nung bata, Ano? Anong, anong tinuturo sa iyo na nanay mo at nangungutang ka na? Hindi namin tinuturoan ikaw na mangutang ka. Bata-bata mo pa, nangungutang ka. Sige na po, Papa, 200 lang. Ngayon, para matapos na, hindi na masama yung loob ng bata, binigyan ng tatay ng 200. O oh, sige, ito 200. Okay ka na. Pagkuha ng bata ng 200, tumatalon sa saya. Yes, yes, yes. Tumakbo. Pagtakbo ng bata, pumunta sa unan niya. Tinaob yung unan. Pagtingin, ang daming mga bariya. Sabi nung tatay, Anong ginagawa mo, anak? Sino nagturo sa'yo na magnakaw ka? Ang daming pera niyan. Papa, sagot niya, hindi naman po yan ninakaw eh. Inipon ko po yan sa baong ko. Naglalakad po ako araw-araw para makaipon lang ako niyan. Ngayon, binilang. Magkano ba yan? Binilang. Umabot ng 200 pesos. para niyo yung bata. Ito na. Umabot ng 200 pesos. Ngayon, sabi ng bata, Papa, nangutang ako sa'yo ng 200, may 200 na ako. Meron ako na ipon na 200, meron ako 400. O ano nang gagawin natin ngayon, anak? Sabi niya, Papa, gusto ko lang naman po, di ba sabi mo, 50 pesos per day, upper uh, per hour ka. Pwede ko po bang bilhin yung 8 hours mo ng oras mo para maglaro tayo ulit ng boxing-boxing? Ah, boxing? Uh, boom! Ito na! Oh, uh, anong moral lesson? Anong moral lesson? Guys, minsan, inuubos natin yung oras natin sa mga walang kakwenta-kwentang bagay. Ngayon, kung nanay ka, tatay ka ngayon, may anak ka na, mag-isip kang mabuti. Baka yung anak mo, nag na lang ng oras mo para makalaro ka, babigyan mo siya ng time. Sa mga OFW natin dyan, baka mamaya, yung mga anak mo, hindi gusto yung pera na pinapadala mo. Baka ang gusto ng anak mo yung oras na kasama ka Di ba? Huwag tayong magsayang ng oras, kapatid. Kasi yung oras natin, dapat yan binibigay natin sa pamilya natin. Kung dumarating sa point na nagsasacrifice ka ng time na hindi mo kasama yung anak mo, bilisan mo yung success mo. Bilisan mo yung paghataw mo. I-apply mo lahat ng natutunan mo dito. Kasi eventually, darating yung time, no? Na yung anak mo hihingi yan sa iyo ng oras. Kung wala ka pang anak ngayon, no? Gumagawa ka pa lang ng pamilya, isipin mo yan, darating yung time magkakaanak ka. Dapat alamin mo kung saan mo ginagamit yung oras mo. Okay? So baka yung oras na yan, gustong-gusto nang kunin ng mga anak mo. Pero hindi nila, hindi mo maibigay-bigay kasi bakit hanggang ngayon, nandiyan ka pa rin sa trabaho mo, nakakulong ka pa rin dyan. OFW ka, nakakulong ka pa rin sa trabaho mo. Ngayon, ang tao elevate ng dito para kaagapay mo. Magkaroon ng opportunity na pwedeng baguhin yung buhay mo, yung takbo ng buhay mo na hindi ka na aalis papuntang abroad at hindi ka na magtatrabaho ng ilang oras na hindi mo kasama yung mga anak mo na dito habang nasa bahay ka lang, kumikita ka at dumarating yung time, magiging successful ka kasama ng mga taong in-invite mo dito, yung mga taong na pinayaman mo dito at lahat kayo, magkakaroon ng oras sa mga anak ninyo at sa mga mahal nyo sa buhay. Lagi nyo tatandaan, time is gold, time is money. Gamitin nyo sa magandang bagay na aasenso kayo para darating yung time, yung time na yan, mai-enjoy mo kasama ng pamilya mo dito sa Pilipinas. This is your upline, Ryan, na nagsasabi sa inyo, humayo kayo at magpakayaman. Thank you very much. Bigyan natin ang bilyong-bilyong palakpak para kay Master James Kinte. Ayan, so, malupit ba ang ating speaker? Marami bang natutunan? Nag-enjoy ba? I-apply ba? Ayan, so, palakpakan natin si Master James Ryan Kinte. Ayan, sa lahat ng nasa Zoom, ayan, so, pakireact po ng heart kung marami po kayong natutunan. Ayan, so... Picture? Picture na po tayo, Master. Oh, dito. Okay, one, two... Ayan, dito muna. One, two, three. Oh, dito Shit. naman. Okay. Nasa Baka mga to Wow. Eh. Strong tayo, two, strong. Three. Okay. Thank you. All right. Thank you so much. Ayan, so grabe uh, once again, my name is Angel J. Puas at nagsasabing kagaya ni Upline, humayo kayo at magpakayaman. Ayan, so thank you so much. kaling mahirapan dito kami aalalay Yun maaalala mong meron ka pang tunay Galing ang palagi, abutin tagumpay Ang iyong